greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Okay, good morning po sa lahat. Magandang buhay po. Kumusta po tayo? Welcome po to our webinar series titled Introduction to Adobe Mobile Applications. By the way po, ako nga po pala si Miss Maria Remedy G. Cruz, but you can call me Teacher Rems for short from the division of Angeles City. So, one of the EdTech specialists din po ng ICTS DepEd EdTech Unit. Samahan niyo po kami together with our set of facilitators for today's webinar. I hope po lahat po tayo ay nakapag-breakfast na. Kung hindi man po, siguraduhin po natin na meron po tayong pagkain or inumin sa ating tabi dahil health is wealth po. Bawal po talaga ang magkasakit nowadays. So sa araw po na ito, marami na naman po tayong matututunan ng mga skills na pwede po nating magamit sa ating pagtuturo. Ika nga po ng ating tagline sa ICTS EdTech Unit is to bridge curriculum and technology. Indeed, napakalaki po ng role nating mga guro upang maging tulay, maabot at ma-acquire ng ating mga estudyante ang quality education that they deserve. Kaya naman po, gagawin natin lahat para makatulong sa ating mga guro, mga estudyante at mga magulang because education must continue amidst pandemic. So sa tulong ng mga educational technologies or digital platforms na na-share na before ng ating mga EdTech specialists at isi-share pa po sa mga susunod na webinar series, tiyak po na magkakaroon nito ng malaking impact sa pag-aaral po ng ating mga estudyante. At para po sa buwan na ito, ang EdTech Unit po ay naghanda ng panibagong webinar series patungkol naman po sa Adobe products. Ayan po, excited na po bang matuto about sa mga Adobe products? So kapit lang po tayo, dear participants. Mag-tune in lang po tayo at i-share sa ating mga kasamahan ang webinar na ito. Samahan niyo po kami ngayong araw at sa mga susunod pa pong Sabado at sabay-sabay po tayong matuto, mabusog, at mag-enjoy din sa mga hinadang topics for this month. Before we start, I would like to seek your cooperation in completing and making this webinar effective and efficient. With that, we have to be mindful of the following reminders. First, prepare po tayo ng notebook and pen para makapag-jot down po tayo ng mga important keynotes and key terminologies na babanggitin po ng ating mga speakers. It is also requested that that we use laptop instead of a handheld gadget during the webinar so that you may follow through the discussion. So since most of the topics po na ipipresent ng ating mga facilitators ang mobile application, you can use your smartphones during the application of learning. Ayan. So yung isang gadget po ninyo, yung laptop ninyo, nakapokus po sa ating stream, while the other one, yung phone po ninyo, ang gagamitin natin for application of learning. So the third po is, if you have questions po, you may chat or type your questions po sa ating comment box and i-address po ng ating mga speakers later. And most importantly, let us give our 100 focus or attention to our facilitators. Ayan po.
At this juncture, to commence our webinar session for today, help me in welcoming our hardworking, reliable, and compassionate Director 4 of ICTS, Director Abraham Y.C. Abdil, as he gives his welcome remarks. Let us give him a virtual resounding applause. Direct? Hello, Teacher Rems. Magandang umaga. Thank you Hello for the po. very Good morning po. good introduction. Good morning. Good morning din sa ating mga sa ating mga participants in this webinar. This is a webinar on how to make use of mobile applications for the Adobe yung Adobe na mobile app, no. And we have in our as part of our speakers mga mga local talents natin from DepEd, no. Sa totoo lang, what ICTS has done, we've been doing a lot of webinars in the past, no, which a lot of people have been attending. And we are very, very grateful na marami tayong mga teachers actually out in the field na who have a lot of talent, who have explored how to make use of technology in their classes. And ang ginawa lang talaga namin dito sa ICTS, sa EdTech unit, is very simple. Hinanap namin yung mga tao na very innovative and very creative in terms of making use of technology. So ito yung mga best teachers natin out there in the field, and pinapashare namin sa kanila yung mga knowledge and skills nila sa inyo, no, para dumami naman tayo na mga teachers matuto kung ano yung mga ibang ways of making use of technology for education. So we hope na matutunan din ninyo yung mga ituturo ngayon para ma-improve naman yung natin, no, mga skills natin pagdating sa pagturo sa ating mga kabataan. We hope din in the future na magiging isa kayo sa ating mga speakers dito sa EdTech unit. Ang technology is very, very powerful. Ang dami pang mga tawag nito applications in education, and hindi lang naman ang mga tao dito sa central office, sa EdTech unit yung mga magagaling, kundi kayo din, mga magagaling din ho kayo. At I'm sure na marami sa inyo makakapag-isip na iba pang mga paraan kung paano gamitin yung technology pagdating sa education. So we are always on the lookout for new talents, for new innovations, for new ways of doing teaching, and maybe one of these days, we really hope na makasama din kayo and finding new ways of doing education, especially during these very challenging times now. So we look forward to seeing you in the future, not just in our future trainings, but hopefully to see you as well become speakers and to share your own knowledge to other teachers in the country. So with that, good morning sa inyong lahat. All right. Thank you so much po, Director of Neil, for giving us a warm welcome for this event. Okay, bago po natin umpisahan, mag-shoutout muna po tayo sa ating mga masusunod na participants. So ito po, good morning po, watching from Region 2, SDO Isabela, Nagilian District, Ma'am Michelle Sagiped. Ayan po, good morning po. Sabi naman po ni Ma'am Mary Ann Montilla, good morning po, watching from DepEd tayo, Division of Cagayan. Ayan, ang dami nating mga participants. We also have from ALS, Dologon, Maramag, 11 District. Hello po, Ma'am Rubilin Lozano. And we also have Ma'am Johanna. Good morning po, from Nanyo Central Elementary School, SDO Panabo City. Ayan, good morning po sa lahat. And we also have watching from Leso Integrated School, Region 6, from SDO Aklan, we have Ma'am Josie Rapis. Good morning po, ma'am. And, meron pa po ba tayo? Ayan, good morning po, watching from Justice Cecilia Munoz Palma High School, Ma'am Ann Maris
Mariscotex. Ayan po. Good morning po sa lahat. Tune in lang po tayo at ishare din po sa ating mga estudyante yung ating webinar series na ito. Ayan, okay po. Wag na po nating patagalin. Alam ko pong excited na pong lahat na matuto sa araw na ito. So allow me to introduce our first speaker. Is one of the ICTS EdTech specialists, a Google certified educator, Microsoft certified Azure A1 fundamentals, a teacher one from Manuel Luis Quezon High School from the division of Caloocan City to enlighten us on basic principle of design. Here is our first speaker, Sir Rainer G. De Jesus. Let us give him a big hand. Okay. Sir Rainer? Yes po. Hello po. Hello, Good ma'am. morning, sir. Take it away. Okay. So, maraming salamat po, Teacher Rems, sa pagkakataon na binigay ng EdTech ICTS unit. And especially po this morning po, bago po ako mag-start, pasalamatan ko muna po pala ang mga tao behind this ating particular na webinar series for Adobe. First, of course, I would like to thank si Derek Abanil for ICTS, and then kay Sir Mark C, our head po, and kay Sir Alvin C, our project lead po para sa Adobe. So maraming salamat po. Okay, so I would like to address this particular discussion, the basic principles of design. So I am your webinar speaker for today, Rainier G. Desus or Sir Rainier from Manuel Luis Quezon High School, of course from SDO Caloocan, and one of your DepEd ICTS EdTech specialist. Yan. So marami na po tayong mga viewers this Saturday morning. So maraming salamat po sa pagtutok. So meron po tayo dito from Sir Anthony Maipa. Shoutout din po kay Sir Romel Jan Lampas Abalye. Good morning to Ma'am Lorenzo and Judith Tango Galing. Good morning. Okay. So now, ito po yung ating mga objectives for this morning. So ano po ba yung ating learning goals for this webinar? First one is to understand the basic principles of good design. So that's our main objective. So we're going to understand what are the principles of good design or the basic principles of good design. The next one is we're going to enrich teachers and students' creative skill set and deepen their design knowledge. So I also believe that teachers are art teachers. So kahit sabihin natin na hindi tayo MAPE majors or art major teachers, so meron tayong mga tinatawag na creativity, nasa atin yan. Innate sa atin ang pagiging creativity o yung pagiging creative sa ating mga sarili. And this particular creativity ay nai-employ natin kapag gumawa na po tayo ng visual aids, kapag gumawa tayo ng PowerPoint presentations na binibigay po natin sa mga bata. Especially for online class, kailangan medyo mas creative tayo para mas ma-motivate natin silang mag-aral. And the last objective is to create engaging classroom activities to help teachers across all content areas. Okay. So now, so I need your participation. Lahat po na nanonood today, our webinar attendees sa ating YouTube channel at sa ating Facebook pages. So pwede po ako magtanong muna. So kindly complete this sentence sa ating comment section. Kindly type nyo lang po yung inyong answer. So sa tingin nyo po, in your opinion, what is art? So art is blank. Okay? So I guess magbabasa po ako later ng mga responses po nyo. So ano po sa tingin nyo ang art? What is art? Ayan, so may mga responses na po tayo from kay Maestra Gretch Grace Onakap Akob. According to her, art is beauty. Ayan, so from Zian Vargas, a way of expressing our emotion. Wow, maganda rin po yung ganong insight. So from Marie Ofiada, art is an expression. That's correct.
Eugenia Perez Sevilla, art is the soul of our own personality. Wow, magandang quote din yan at maganda rin pong insight. From Reggie Baile, ito maganda rin po, art is fun. And then from Ray Francis sa YouTube, art is an expression of creativity. Yes, that's correct. Ito maganda din po, one word lang, from Mary Ann Montilla, art is life. Of course. And then meron din dito from Gabriel Kirubin, an expression. Art is an expression. And ganun din po mga similar responses from Mary Gio Sabandal, art is an expression. And then from Bernie Rose Paglinawan, Recta, art is life. Okay, thank you very much po, webinar attendees from DepEd Facebook pages, at saan pang mga platforms tayo po naka-live today, this very good Saturday morning. Okay po. So, art is everywhere actually. So, lahat ng sining o art ay nakikita natin sa lahat ng bagay. Okay, so art is an expression of human creative skill and imagination. From lean to molva, art is style. Wow. Thank you very much po for your very warm participation. Yan. So, let's continue na po. So usually po ang ating pag-aaralan is more on theory or more on ano po theoretical applications ng uh, basic principles of design. Later po sa mga susunod pong mga talks sa ating second and third webinar speakers, diyan na po natin may apply kung ano man po ang natutunan natin for this very first topic, ang ating day 1 sa ating Adobe webinar series for this Saturday morning. Okay. So what we're going to discuss first is the first basic principle of design, the emphasis and the contrast. So when we say emphasis and contrast are vital tricks of the design trade. Since we are utilizing PowerPoint presentation, Canva, Philippines, kung ano man pa ang ginagamit po natin for presentation, so kailangan natin na isalang-alang or i-consider this very first basic principle, the emphasis and the contrast. Okay, so watching from Ormoc City Division. Good morning po, Maria Monica Santos Bawinsuit. Okay. Yan, nakita po natin sa ating screen, no? So may isa pong babae na nakasilip doon, behind po sa ano po, naka-cover siya ng leaves. So this is what we call the emphasis. So emphasis is to draw the viewer's attention to a focal point. So here, makikita po natin that the focal point is the eyes o yung eye po ng ah, si ate o si girl. So yan po yung usually yung magiging focal point po natin para ma-emphasize po yung attention ng mga viewer. That's why gumamit po ng ganitong basic principle. Okay, next. Emphasis is concerned with dominance. The development of a main idea of a center of interest and can be achieved in lots of ways by using lines, shapes, colors, or focus. So in this way, we can achieve the different ways on how to emphasize a certain subject to make a focal point. So these are one of the examples. So if we are going to focus a certain ano po, focal point, so we will be using lines, usually parallel lines. Ayan. So makikita po natin this photograph is shot using bylines para magkaroon ng emphasis. At yung focal point yan, yung pinakadulo po. Ayan. Next picture is done using by shapes. Okay. So from comment section, ano sa tingin niyo po ang focal point natin dito sa nakalagay po sa ating screen? Naka-flash po sa screen natin. Ano po itong focal point po natin? When we say focal point, this is usually the subject of the photo or the picture. Ano po yung focal point natin dito na ginamitan po ng shapes? And usually makita lang po natin two main colors lang po, dark blue and yellow. Okay. Exclamation point. Okay, very good po. Malinaw pa po yung mata natin, 2020. So makikita natin that the focal point
here in this particular picture is the exclamation point na yellow. Ayan. Exclamation point, Reggie Balle, Mary uh, Glow or Gio Sabandal, Juan Paulo A. Ochabo. Yan. Yan po yung ating focal point. So the reason why we are emphasizing a particular picture is just to show yung focal point po natin or the main subject. Here is the next picture. Ayan. By colors naman. So this photographer utilize the emphasis by colors. So he or she wants to emphasize this yellow umbrella. And then what he did was binago niya yung color ng particular dito na ano po na yung focal point. This can be done sa Photoshop, Adobe Photoshop, and Adobe Lightroom. Pwede rin po yan. So later malalaman po natin ang mga paggamit ng mga ganong klaseng features. Ayan. Thank you for commenting din po. Michael P. Abundo, umbrella. Yes, that's correct. So gumamit po dito ng yellow umbrella as a focal point and then the background po ay yung wala pong kulay na umbrellas. Next is, ayan, by focus naman. So usually ito po ay nakikita na po natin sa mga smartphones natin na may mga autofocus at nagkakaroon ng ano po na blurred na background at nafo-focus naman yung subject being the focal point. Okay. So those are the ways on how to emphasize a photo or somehow pwede rin pong gamitin kung marunong po kayo mag-paint, we can use this several ways on how to emphasize a focal point. Ayan. Another is this one, yung color, by color din ito, with surrounding tomatoes which are red in color at namumukod tangi po yung focal point na green tomato. Yan, magandang ano din po yan, digital art. Now, we can also employ several classroom activities by this one. Using black paper as a background to bright yellow and orange stamp flowers that allow the paint to pop, creating not only contrast but emphasis. So hindi lang po makikita natin yung basic principle ng contrast but also the emphasis. The blue light pot is brighter than the other colors which creates a focal point. This is the essence of what we call emphasis. So ito po yung picture niya. Yung kanina. So for the emphasis, no, on the left side, the main background is black. So gumamit siya ng black na paper. And then using paint, gumamit po siya ng contrasting color syempre para umangat po yung flowers. Which are dito po merong red flower and then merong orange at yellow. And gumamit din po ng pot na kulay light blue. On the right side, ito din po, dog na paint po at gumamit din po ng background na yellow para kailangan contrast dun po dun sa ating focal point which is the dog. Ayan. So this two pictures are good examples of what we call the basic principle regarding emphasis. Okay. Drawing the blue large and without any competing subjects in the background, yung kanina pinakita natin, it emphasizes that the dog's importance to the artist. Yan po. Pinalit lang natin. So, pinapakita dito that the main focal point is the dog at binibigyan ng emphasis ng painter yung dog as well. Kaya talagang pinalutang niya yung mismong dog with this basic principle. Okay. Yan. Thank you for watching po. Yan, you and Dex from Mati City, Philippines. Wow. So, good morning and watching from Ormoc City Division of San Isidro Central Elementary School, Maria Lilibet Constantino. Good morning po, ma'am. Ayan. Michebi Garcia, still watching. Mary Rose Cabios Cujo. Good morning, watching from PIS o Peace Anan National High School Division of Antique. Good morning po. Yeah, next is we are going to discuss about the basic principle which is the contrast. This is the juxtaposition of opposing elements that also creates interest.
What we can see on the left side of the screen, meron pong dalawang champagne glasses and gumamit po ng two opposing colors, the black and the white. Para po magkaroon talaga ng interest na itong dalawang champagne glasses are different from each other. So nagkaroon ng opposing elements. So what are usually yung mga opposing elements natin? So contrast is formed when design elements are placed in opposition on a layout. For example, dark versus light. Ayan, so nagkakaroon tayo ng complete opposite of two contrasting elements which are dark and light. Another is thick and thin. Another contrasting element. The next one is, eto maganda rin po, contemporary versus traditional. Yung modern or contemporary, binabangga po natin sa traditional. And large versus small. So let's have some good examples of contrasting elements when we are talking about yan. We see emphasis and contrast in all walks in life. So kahit paglabas lang natin, no, marami na pong emphasis. Not only sa labas, pero sa loob ng ating bahay, we also real life symbolic examples of emphasis and contrast. We can see them on maps, street signs, billboards, and nature. They are very important and powerful design principles that can help us to tell a story. So these are good examples. Ayan, street signs. These are good examples of emphasis and contrast. Why? Because, sige po, tignan ko po yung inyong suggestion and opinion. Bakit po nakikita dito sa street sign ang emphasis and contrast? What is highly, ano po, visible dito sa ating street sign? Bakit siya nagkaroon ng emphasis and contrast? Just consider lang po yung focal point. The focal point here is this one, yung street sign. Please drive slowly. Micah Perez Mendoza, yan, tama po yung kanyang sagot, black and white. So gumamit po yung mga particular na street engineers ng ganitong signs para po mas makita ng mga passengers at lalo-lalo na po yung mga drivers. Kasi para po to ano po avoid car mishaps or car accidents, kailangan talaga nakikita yung mga street signs, black and white. The color po, that's correct. Darwin Aguiliana and Juan Paulo A. Ochabo, yung please, sabi ni sir, yan, please daw, yes. Kasi itong, yung font ng please, naka-white po siya at ano po siya, naka-mount naman sa background na black. On the other hand, sa baba, yung drive slowly, binaliktad naman po. Being white is the background and the font is black. So this is a good example of emphasis and contrast on street signs. Thank you for answering po. Next, emphasis and contrast naman in billboards. Ayan. So usually, para maging striking ang billboard, it usually emphasizes this, kung ano man yung details, the Bike Expo New York. Ayan. So, May 2, 2014, nakalagay na po yung particular na ano po, na details. Pero ang mapapansin natin, the focal point is, yan, yung bike, yung kanyang ano po, gulong, at yung NYC, yung nasa daan po, yung manhole na takip, no? So, pinagsama, nagkaroon ng emphasis, and at the same time, there is also a contrast. Hi, Ma'am Jewel Brillantes Tierra. Hello po. Ayan, kasama ko po yan sa mga webinar namin at nung nasa Cebu po kami sa Bay Hotel. Hello po, Ma'am. Thank you for watching. Okay. Yan. Ito, one good example of emphasis and contrast that are seen on nature. Yan, kitang-kita. Very relaxing. Parang sa dami ng ginawa natin sa buong weekend, LDM2, mga forms, meron po tayong mga online classes. We also have daily errands sa bahay. That's good to see na ito yung makikita natin sa weekends. Wow, napaka-relaxing, no? So this is a good example of emphasis and contrast kasi nakita natin yung ano po, calm ng tubig. Nagkaroon ng, sa physics, nagkaroon ng regular reflection kasi yung nasa taas ay reflected sa baba. Tapos kita natin meron ditong emphasis and then may contrast of colors. Very, very relaxing picture. Yan.
Contrast is formed when design elements are placed in the opposition on layout. For example, yan, kanina, binigay na po natin yan kanina. Okay, ito po yung dark versus light. Ito naman, thick versus thin. So kita natin yung logo na 1, thick, makapal dito sa taas, no? And then, nilagyan naman ng thin sa baba. Naging striking po yung logo kasi pinag-contrast niya yung two opposing elements, yung size, yung pagiging thick at yung thin. Good strategy of this logo. Ayan. So, sa tingin niyo po, ano po ito? So, yung isang bahay na pinagsama ang contemporary or modern tsaka traditional. So, tignan natin po, from your understanding, ano po yung part dito ang contemporary? Kasi the rest po usually parang traditional na siya. Ano po sa tingin niyo dito yung contemporary? What usually yung uh, part ng house ang naging contemporary o yung modern? Tingnan po natin yung mga answers po natin or responses natin from Facebook. Ayan. Mary Gaydon, good morning po from SDO Palawan. Good morning. Sir Ma'am LVR Adan, good morning po. MC Sator, good morning everyone. Good morning din po ma'am. Ayan. Sabi po ni Ma'am Jenna Esposo, Lucindo, nasa harapan. Ayan, ito po yung front facing po ng part ng house. Tama po, contemporary. Modernized na po yung kanyang dating. Sabi po ni Mary Florendo, the window glass. Yes, that's correct. Chris Laumilian. According to Sir Chris, sabi niya glass terrace. Darwin Aguiliana, yung glasses daw po. Yan. Ang ganda rin naman kasi ng combination ng contemporary and traditional. Yung two opposing elements, yung talagang binabangga natin yung magkaibang elements. Yan. Maylin Valentin from SDO Cagayan Valley. Thank you for watching. The front part of the house, yung glass, according to Maria Jessica Arañez Casaverde. That's correct, ma'am. You are correct. Yung front part ng house, that's the contemporary side ng buong house and the whole somehow traditional na. Pero meron din mga basic details siguro sa loob ng bahay na pwede natin masabi din that there are contemporary at the same time traditional side of this very good design ng house na ito. Ayan. Okay. So ito naman, big versus small. Kitang-kita naman po natin yung difference ng contrasting sizes nila. Okay. While working closely with the features of emphasis and contrast, they can be achieved by paying attention to opposites. Ayan. Complementary colors like blue and orange or red and green create contrasting colors. Take note sa ating mga ano po, pag nagagawa po tayo ng mga PowerPoint presentations, so kailangan be mindful when we are dealing with background, colors, at the same time, the colors of the font. Kasi mahirap, masakit sa mata, lalo na sa mga learners natin. And di ba, binigyan lang natin sila ng ample amount of time at hindi naman kailangan po nakatutok tayo sa online. So kailangan yung pag nagstay sila sa online, maganda rin po sa mata, very pleasing to the eyes. That's why we need to consider some suggestions on complementary colors. We also have mixing large items, the large vase with small items, the various size flowers create contrast, creating implied texture. May mga examples tayo dito later. Peacock's feather against a smooth background creates textural contrast. Ayan po. Ito naman yung contrast kanina. So, what you can see on the left ay yung mga flowers po at nagkaroon ng contrasting colors. Same as with this one. Ayan. So, nagkaroon po ng contrasting colors para po maipalabas yung main objective natin, which is the focal point. Okay. So, those are good basic principles. Yung first two principles natin, the emphasis and the contrast. Yan, so far so good. Thank you for watching Aisa Calamba Mangaliwan from Davao de Oro. Thank you for watching po. Sheila May Aguilar, good morning po. Okay, so we're done with the first basic principle, the emphasis and the contrast. So yun po, yung dalawang yun napaka very integral and critical when we are dealing with principles of design. The next one is the basic principle on visual balance or simply balance.
This principle can influence how our audience absorbs the information we are presenting. So here, we can really influence our audience on how are we presenting different slides in terms of PowerPoint presentation. When we are dealing with visual aids na kailangan natin ipakita, so we need to consider this balance o kung paano natin ilalagay sa PowerPoint natin. Okay, so the balance. Balance is a pretty important thing in most of life, and it is equally important in the world of design. So kita natin sa left, no, meron po tayong dalawang puno. Very striking siya in a sense kasi nagbibigay siya ng sense of balance or visual balance. Okay, so ano po ba ang balance? Balance gives a design its form and stability. So somehow binibigyan tayo ng very stable na picture and yung form niya napaka-solid. The balance is the distribution of the visual weight. Take note of this. Weight of objects, color, texture, and space. Pinagsasama-sama po natin yan to achieve what we call the visual balance. Okay. Ano-ano yung tatlong types ng balance? So, meron tayong symmetrical. We also have asymmetrical and the radial balance. So, we will be discussing one by one those three types of balance. Good morning from Maria Vilma Medillo Malait from Tinablian National High School, Polompon, Leyte. Wow. At malalayo pong ating mga viewers today. Thank you for watching po. Thank you, Mainit Elementary School, Nabunturan, East District, Davao de Oro Division. Good morning po from Sahara, Sangkula, Sampang. Yung kanina po from Davao de Oro, Priscilla F. Huab. Thank you po. So for symmetrical naman, so ating natong very familiar na tayo dito. When we say symmetrical, these are identical or almost identical on both sides of the axis. We also have the vertical axis and the horizontal axis. So kapag hinati po natin sila, yan yung tinatawag natin sa mathematics or sa art na axis of symmetry. So kasi kapag hinati natin sila, nagkakaroon ng mirror view. Yung nasa left, katulad sa right. Somehow, sabi ng mga digital designers, symmetrical designs are always pleasing, if not occasionally boring naman. So, minsan may mga tao kasi na gustong-gusto yung symmetrical designs, yung iba naman ayaw. So, parang feeling nila boring yung picture. We also have horizontal axis naman dito pag hinati natin tong pair of scissors na to. Okay. Next. One good example of symmetrical balance is this one. Yan po. Kita naman natin, no, na kapag hinati natin from horizontal axis, ito yung axis of symmetry po natin, and then o kaya kung vertical axis natin, still symmetrical pa rin po pag hinati natin yung picture na ito. Next po, another, yan, nakita po natin sa mga famous brandings, no? Yung mga logos natin. So, hindi ko na po ibibigay po yung pangalan ng logo na to. So, kita natin, when we cut this famous coffee logo na to, ito, kapag kinat natin sa kanyang vertical axis, yan. Nagpapakita po siya ng visual balance. Another logo, ayan po. Kung sa tingin niyo po, alam niyo po yung logo na yan. Another sets of logo, yan. Very famous sa atin yan. Pag hinati natin using vertical axis. And this one, ayan, itong mamahaling brand ng it's either bags, ayan, wallet. Ito po, pag hinati natin, pwede dito, pwedeng horizontal axis or vertical axis. Okay, so now, so this is one good example of visual balance na painting. Yan, ang ganda, no? Nakuha ko lang din po to sa internet at ito po ay meron namang Creative Commons na licenses. Okay, so yan, good example of symmetrical balance painting. Ganda-gandang tignan, no? Kapag may mga tao kasi na tuwan-tuwa sila when they are staring such kind of paintings na talaga namang work of art talaga. Yan, good examples of symmetrical balance painting. Let's move to the next, asymmetrical balance.
completely opposite of symmetrical. This time, elements are not identical on either side of the axis, yet they are still giving the impression that they are still balanced or what we call stable. Asymmetrical designs are harder to achieve but more visually more interesting. And they are bolder and can bring real visual interest and movement. So patunayan natin yan by this examples. Ayan. So what we can see on this asymmetrical balance na picture na to, meron tayo ditong pie na malaki at meron din tayo ditong mga muffins o yung mga cupcakes sa bandang dulo. Paano siya nagpapakita ng balance? Dito sa malaking part ng it's either tart or cake. So nagpapakita pa rin siya ng balance kasi yung color dito ay contrasting color naman dito sa maliliit na pieces of cupcakes. And then asymmetrical in a sense kasi mas malaki yung part dito at hindi naman katulad sa kabila. Hindi rin nagkakaroon ng axis of symmetry. Therefore, nagbibigay ito ng what we call na asymmetrical balance impression na nababanggit natin even though hindi sila pareho in size or weight. Still, they are giving the impression of being balanced or stable. And then, ayan, good example of painting, a Japanese painting, nagpapakita po ng asymmetrical balance. Nakapakita ng mga details in any direction. The Great Wave of Tanagawa by Hokusai. Ayan po. Kung kayo po ay mahilig sa painting, very famous po ito na asymmetrical balance painting na nagpapakita ng ganitong klaseng principle. We also have The Sunset in Venice by Claude Monet. Yan sa grade 10, kung di ako nagkakamalit sa arts, napapakita itong mga ganitong klaseng pictures or paintings. Sunday Evening by Gavin Glacas. O yan, ang ganda rin no, ng painting. Nagpapakita ng asymmetrical balance. Pero balance pa rin siya kasi nailatag yung mga important details. Nagpapakita pa rin ng form and balance. Okay, now the third type of balance is the radial balance. The elements radiate out from central point. The radial balance and the elements of it are arranged around a central point and may be similar. Ayan, tingnan natin yung kanyang example. Okay. Yan po ang isang example ng radial balance na nagpapakita ng may central point and nauulit po repetition of shapes. So based from designers po, radial balance can be established using different shapes like rectangles, quadrilaterals, at kung ano-ano pang mga ano po, particular na ano po, na shapes na meron po iba't ibang sizes. And kailangan po yung kanyang particular na corners pare-pareho. Okay? Kung pentagon, pentagon. Kung octagon, octagon. So kailangan pare-pareho po yung kanyang number of corners and vertices. Okay. Happy watching po from Magsaysay, Davao del Sur Senior High School. Clay Clay. Good morning. And good morning po, Jesseline Sigacho. Good morning from Dasmariñas, Cavite, Jennifer Baranda. Ayan. So we're done with visual balance. Let's move to the third principle, which is the proportion. Ayan, very integral and critical din po ito because the visual size and the weight of elements in a composition, because they also give us the relationship of those elements. That's why pinapakita natin yung proportion niya sa isa't isa. Makikita niyo po, ito ang magandang example, no? Na very famous na po sa history books at sa ating arts class. Ayan. Ang proportion, it governs the relationship between elements in design and helps to create an equilibrium that positively impacts the user experience. As we can see, sinasabi dito no, na ang lengths ng parts ng katawan ay proportion. Kaya kahit iikot niya ang kanyang arms and legs, still, it achieve proportion pa rin. At nagbibigay siya ng relationship on different parts of the body. Okay. When we say user experience, this would be the experience
na nangyayari po sa mga users na gumagamit po ng internet. Usually sila po ang nagbibigay ng insights on a particular design na nakita nila sa web, nakikita nila sa let's say sa digital signs na kung saan binibigyan nila ito ng particular na na feedback. That's why tinawag siyang user experience. Proportion impacts the user experience. And this can be achieved if all elements of your design are well sized and thoughtfully placed. Kailangan kapag ilalatag natin yung mga single elements natin in a certain digital art, kailangan i-consider talaga natin ang proportion. So, architects create large imposing structures to inspire awe and reverence. As you can see here, those architects na gumagawa po ng magagandang structures ng building, they are also looking into consideration what we call yung ating dinidiscuss today, mga balance na yan. And then, ito po, sa mga cathedrals, yung mga po natin, mga churches, to give sense of reverence para medyo mas po siya banal at yung kapag tinignan po natin very elegant po yung structure at yung details po ng nakalagay diyan sa mga religious gatherings natin. People who design playgrounds install scaled down vehicles. Ayan. Marami pong ini-install po dito na mga maliliit po na vehicles. Why? Because this particular small-scaled vehicles give us the sense of empowerment. Meaning, kahit bata pa lang po sila, they can manipulate mga ganitong klaseng mga ginagamit na po ng adults. That's why, nagbibigay siya ng sense of empowerment. Good morning po from SDO Bulacan, Lias Elementary School, Marilao South District, Mary Rosana Hoxon. Thank you. Oriental State University, Ginulgan City Campus, Negros, Adlin Estorco, Lozano. Thank you very much. Yung mga cartoonists naman po, they are using proportions for the human body for comic effect. Kung nakikita niyo po sa ating mga Facebook, no, marami pong mga caricatures na malaki yung head, maliit yung katawan. Pinapakita po, nagkakaroon ng exaggeration in terms of visual weight. Kasi nga po, para magkaroon ng comic effect. So, gumagamit po ng proportions for that. Remember, anyone can master proportion using math and Fibonacci sequence. So, gumagamit po ng mga ganitong klaseng mathematical applications kung gusto natin talagang i-master yung single details po ng proportion. Math in terms of geometry, and then Fibonacci sequence naman. Okay, next. On geometry, creating shapes or objects that fit perfectly into what we call the golden ratio. So the golden ratio, no, yung usually ang kanyang ratio is 1.6 something na nagbibigay siya na meaning to say that the numerator is higher than the denominator at kapag dinivide mo po silang dalawa, constant po ang nagiging ratio. That's 1.6 to be exact. Ayan, makita natin the wireframe po ng isang website. Sa right side po, this is a good example of Fibonacci sequence. Maliit sa inner, tas palaki ng palaki outside. Ayan po, umiikot siya. And then this is also a good example of proportion. Okay. Another example of proportion. Ayan. Good example and natural natural po 'yan sa Fibonacci sequence. Ayan, kita natin on the left, ito po yung yung storm. Ito naman cephalods. Ito yung dalawang good example ng Fibonacci sequence. So usually, yes, good morning Sir Emmanuel Saga from Bayugan City Division. Hello po sir. C Omega, good morning from SDO Leyte. Ayan. Thank you for watching. Ray Francis, hello everyone watching from Manolo for Teach Bukidnon. I'm learning a lot from this webinar. More power to DepEd EdTech Unit. Thank you po Sir Ray Francis. Sa YouTube naman po siya nanonood. Grade 11 ang aking anak po from Ma'am Christine May from Ramil, Tersona.
Good morning po from Binacud Integrated School, Sinait, Ilocos Sur. Tricia Generosa Ancheta Ventura. Thank you for watching. Remember, in the first century, a Roman architect named Vitruvius studied the proportion. He believed that the human body was aesthetically the best example of proportion. Ayan. Kanina po, yung tinatawag nating Vitruvian Man. Yan. So it was Leonardo da Vinci who attempted to illustrate the ideal human proportion laid out by Vitruvius centuries before. Kaya nagkaroon ito ng Vitruvius Man na tinatawag. Na very symbolic sa arts and mathematics. Yan, symbolic yan. Pag nakita na yan ng mga architects, nakita na yan ng mga engineers, alam na nila yan kung sino si Vitruvius. At yung tinatawag na Vitruvius Man, which done by DiCaprio. Okay. Let's move sa number 4. Alignment and proximity. So, yan na. So, nagiging more technical na tayo in dealing with basic principles kasi kailangan natin ma-achieve talaga yung balance, yung form, lahat na maging visually appealing sa ating audience. Yun naman usually ang ating target, no? To make our photos, our digital illustrations more visually appealing. And we can transfer the message. That's why we are dealing with basic principles of design. Good morning from Cagayan Valley, Tubungan Primary School. Mark Dennis Rumbawa, Salvador. Thank you for watching. Sorry po, yung iba di ko nababasa. Mabilis po kasi yung nakalagay sa ano po, sa StreamYard natin. Effective use of alignment and proximity creates designs that are both aesthetically pleasing and functional. Usually, nagagamit na po natin tong proximity and alignment sa ating mga selfies natin. Hindi lang tayo aware na nagagawa na po natin itong mga proximity and alignment natin. One good example of alignment. It is the positioning of elements relative to each other. So mapapansin natin yung alignment ng street post dito, no, yung lamps dito. Yan. So nakita natin na pinicturean po ng photographer na napakaganda. At pinapakita niya yung sense of alignment. Kasi nakaposition po yung elements relative to each other. And paliit ng paliit. Ito, proximity naman. It's the distance between the elements. And sila ate na nakatalikod, it show us the distance of those three girls at pinapakita niya yung sense of proximity. Kung kayo po ay photographer, kayo po ay very knowledgeable when we are dealing with proximity and alignment because these two principles bring order to design. This particular principles establish clear connections between design elements. Yung relationship ng alignment at ng proximity. Pakita natin yung mga examples. Sa mga web developers, alam na alam nila ang term na alignment and proximity kasi pag gumawa sila ng dashboard, kailangan align at yung layo ng isa't isa, mga elements, kailangan nakikita nila yung details niyan. Dito po, yung mga nasa ways at yung mga nakita natin, mga navigational instruments natin. Alam nyo ba, nakikita rin natin ang alignment and proximity sa mga knobs ng, yung lutuan natin. Yun lang, no? Nakikita lang natin. Ito din, yung mga volume knobs at kung anumang mga pindutan dito. They usually express alignment and proximity. So lahat nakikita natin itong basic principles sa lahat, everywhere. Kaya ito ay magandang pag-aralan natin. Good example of proximity, yan. Nag-create siya ng magandang impression na it's either tinulak niya yung girl o yung girl lang ay nag-bend backward. At yung si kuya naman, feeling ko ito ay isang parang prenup na na photoshoot o pre-wedding photoshoot. Magandang siya. Sa mga photographers, meron tayong tinatawag na gestalt psychology at meron dong tinatawag na law of proximity. It describes how the human eye perceives connection between visual elements. So alam na alam po ito ng mga photographers and mga digital designers. Elements that are close to each other are perceived to be related. Yung magkakatabi po, they are perceived na magkaka-relate sila sa isa't isa. And compared with the elements that are separate from each other. Yung mga malalayo naman, they are not really suitable from each other. Hindi sila related. Thank you from watching Emma Villena Reyes, Imo City. Ayan. Ito nakita na natin, ginagawa na natin to na magagandang picture sa Instagram, sa Facebook. Proximity po ito. So,
pinapakita lang natin o nagbibigay tayo ng impression that we are connected dito sa sunset. Kaya pinapakita natin yung parts ng katawan natin. It's either pwede natin silang mahawakan, pwede natin silang mayakap. Kasi binibigyan natin sila ng sense of connection. Kaya to ay proximity. Ayan, maganda ring example din ito, no? Ng alignment. Kitang-kita. This is also proximity. So pinapakita natin that these 9 muffins are somehow related. Pwede natin sabihin na pareho sila ng ano pa kaya? Pareho sila ng flavor at yung isa naman in isolate baka pwede nating i-assume na iba yung flavor nito. So this is good example of what we call na ano. Ito po, parang kanina balance din kanina ito. Ayan. Meron po tayong mga brandings naman na nagpapakita ng alignment kasi very important po ito lalo na sa mga clients natin, sa mga advertisers natin na mapili at medyo talagang may mata in terms of arts. Kaya kailangan iniisa-isa po natin yung mga details na yan. At pag nilagay na po sa brandings or sa packages, yan. Good example of proximity and alignment. So pag nakita natin, wow, maganda tong ad na to, no, digital ad na to. So it's either talaga nagpapakita ng masarap uminom ng coffee. Hello po sa mga coffee lovers. Kayo po ba ay nagkape na this morning? Okay. Number 5, color. Ayan. Etong color na to, ito ang isa sa pinaka somehow na-violate po natin na basic principle with regards to design. Color rather is the powerful tool for conveying meaning and feeling in your work. Napaka-importante po inito. So balikan lang po natin yung mga natutunan natin sa ating art class or sa MAPI class nung tayo ay nasa college or high school. Color has a profound effect on the user experience. It can attract and focus attention, convey meaning, and influence what we think and how we feel. Yes, kasi kapag nagpakita tayo ng mga colors, somehow it gives us particular na emotions, feelings. Kasi pag nag-post nga lang tayo sa Facebook, 'di ba? Nabibigyan natin sila ng somehow impression na kung ano man yung nafi-feel natin on that day. Ayan. So makita natin, punta tayo sa color theory na meron tayong tinatawag na primary colors, secondary colors, tertiary colors. It's a powerful design principle that helps us understand why some colors work together and others don't. So, siyempre, kaya na tayo natatawag na yung word na baduy kasi yung nami-mismatch natin yung kulay ng ating damit o yung OOTD natin, hindi nag-associate at hindi nagbe-blend sa tamang color theory natin. Virginia Ramirez, Cruz National High School, Pandi, Bulacan. Thank you for watching, Jessette Fabian. Okay. What is color? Color originates from a light source that is either viewed directly or as reflected light. So from science point of view, ang color po ay nanggagaling sa color source o sa light source. And dumadaan po yan sa ating part ng mata. And then, ang mata natin na nag-interpret based doon sa ano po niya, wavelength, kung anong kulay ang nag-register sa ating brain. So meron tayong daylight or white light contains light waves for all colors. So yung nakita natin today na hindi tayo nag-open ng ilaw kapag masyadong maaga pa, yun po yung natural light natin. At kapag tayo po ay nagkakaroon po ng live session, gumagamit tayo ng ring light, mga artificial light naman, para magkaroon ng magandang register sa camera. As you can see, this is a very famous color wheel na nakikita natin elementary, high school, college. Naalala ko sa aking art class, nagkakaroon pa kami ng kinukulayan namin to using different medium. Pwedeng gumamit po ng crayons, pwedeng gumamit ng oil pastel, pwedeng gumamit ng watercolor. Ayan. Colors give us cool colors and warm colors. Pinapakita na rin po dyan. Very self-explanatory na po yung iba dyan. At alam natin that warm colors are yung nasa right side ng ating color wheel. Yung red, orange, yellow, yellow, green. And cool naman yung red, violet, yung parang malamig sa mata. Blue, violet, blue, green, and green.
Yan. Ano po ito? So these are primary colors, the red, the blue, and the yellow. Tinanong ko lang din sarili ko, bakit primary colors, no? So based on my research, primary colors kasi hindi na siya pwedeng ano pa eh, walang pinanggalingan yung kulay nila. Hindi naman to galing sa combination of colors that mix this primary colors, the red, the blue, and the yellow. And the secondary colors are combinations of primary colors. So ano lang, basic lang natin na review. Blue plus yellow, green. Yellow, red, orange. Red and blue, the outcome is violet. Ayan. Good morning, watching from Sasa Elementary School, Edna Colita. Thank you. And from SDO Valenzuela, Evelyn Pelicano. Yan. Ito naman ang tertiary colors. The yellow-green, blue-green, blue-violet, red-violet, red-orange, and yellow-orange. So, pinagalo-halo na po yung mga kulay at nag-form na tayo ng tertiary colors. Ayan. Ba't natin dinidiscuss yan? Kasi yung mga colors na hindi dapat kino-combine. Ito, complementary color combinations. We need to consider this. The triadic, the analogous, and the tetradic color combinations. When we say complementary color combinations, hanap tayo ng isang color sa color wheel. And then look for the adjacent side. Let's say, for this webinar, ang binigay na example is red-orange. Ang katapat niya sa color wheel is the blue-green. Meaning, this is the color that sit opposite to each other on the color circle. And they provide feels of energy and vitality to the viewer. So, pinapakita natin dyan. Okay, mabilisan lang. Ano po ang color combination, color complementary ng red? Red. Tingnan natin. Based dito sa ating picture, what is the complementary color of red? Para pag nag-combine tayo. So, makikita niyo po sa ating screen, ano ang complementary color ni red. Tignan niyo po yung adjacent side ng red, yung katapat na red. Watching from Valenzuela, Nova de los Reyes. Jason de los Santos, Salvador. Very good, correct po. Green. Angela Maki, Sevilla, watching from Pantubig Elementary School. Maverick, Malabanan, green. Tama, sir. Loida Ventura, Galang, green. Joe Barhal, green. Avilmar Manyo, green. Okay, correct po. The complementary color of red is green kasi katapat niya po dito. Okay. At nagbibigay ito, yung red at green, nagbibigay ng feeling of energy and vitality sa mga viewer. Thank you po sa pagsagot. Tama po kayo lahat. Green. Pagdating naman sa triadic color combinations, ito. So, magkakaroon tayo ng triangle. They are equidistant on the color circle, making the shape of a triangle. Using this type of color combination can create feelings of peace and harmony for the viewer of your design. Kanina, yung combination kanina, complementary, nagbibigay ng energy. Ito naman, sense of harmony and peace sa viewer. Pinakita dito, red, purple, blue, green, and yellow, orange are triadic color combinations. Isa pang combination natin. Green, green, ito muna tayo, red, yellow, and blue. Yung ating primary colors. Isa pang triadic color combination. Okay. Ayan. So much on that. Basta makita natin kapag nagbuo tayo ng equidistant color circle, nakakabuo tayo ng triadic color combination. Kung merong triadic color combination, meron din tayong analogous color combination. Ayan. Usually, 2 or 5 na magkakadikit o yung mga consecutive colors natin adjacent to each other on the color circle or color wheel. On this example, yellow-orange, yellow, yellow-green, green, and blue-green are good combinations kasi sila ay analogous color combinations. It creates a smooth and pacifying feeling for the viewer, and designers often opt to choose muted hues within these color combinations. Ayan. Another is tetradic color combinations. Ayan. Hindi ko lang napalitan po yung picture pero ito po ay square. Parang ganito po. Please bear with me, no? Yung blue, red, yellow, orange, blue, green, and blue, purple.
gagawa lang tayo ng square. Ayan. Yun po yung tetradic color combination. Another example, red, orange, blue, purple, blue, green, and yellow, orange. Ayun, isa ring magandang example ng tetradic color combination. Okay. Sige po. Ayan po. And meron pa po tayong mga color combinations. Pili ko na lang po ng mabilisan. Ito po yung mga magagandang examples kapag nagbigay na po tayo ng mga combinations natin. Nature, fresh and bright. Ayan. Pag nature din, subdued and pro. Makita nyo po dito yung mga color codes natin. Kung kayo po ay maalam sa ano po, sa Photoshop at sa Lightroom, alam niyo na po itong mga color codes na to. Ayan. So yan na po ang mga sets natin ng color combination. So usually makikita po natin yung mga principles of design na yan. Marami pong mga forums sa internet po. Meron po sa Adobe, syempre sa Adobe Education, meron din po sa Canva, at marami pa pong mga designs na nagpapakita po ng basic principles. Actually, 10 po ito pero basic lang po diniscuss po natin this morning. Marami pa po tayong topics na i-discuss sa mga susunod na araw. Again, conclusion, yan na po yung kanina. So we can say that design is so simple. That's why it's so complicated. So yung simple, yung design, pero nagbibigay siya ng complication sa atin. So if you have any questions, pwede po akong makita po o ma-communicate po sa DepEd EdTech Facebook unit page at sa aking FB page at sa sa YouTube. At maraming salamat po at good morning po sa inyong lahat. Thank you for watching po. Okay, thank you so much po, Sir Rainer, for that insightful and engaging presentation. Indeed, Yes, po. art cannot be illustrated without the use of elements of design such as line, texture, form, shape, space, value, and color. And to produce good compositions, artists may use the concept of the principles of designs, kagaya nga po ng mga diniscuss ni Sir Rainer, and then applying these principles and elements allows the viewers to appreciate art and describe what the artist's artwork about. So, thank you so much po ulit, Sir Rainer. Meron po kaya tayong mga questions from our participants? So far po, wala po tayong nagkikitang questions. So, dahil very clear naman po yung message natin sa ating mga viewers. Thank you po ulit, Yes, Sir po. Rainer. And now, let us proceed po to our next topic, which is about mobile photography. And to discuss this topic, we have guest speaker from Division of Cavite Province, a teacher one from Division of a teacher one from Novelete National High School. A virtual round of applause for Sir RJ Telia. Sir RJ, hello po. Hi, ma'am. How are you, ma'am? Hello, sir. Take it away. Sige po. All right. Thanks so much, ma'am, for introducing me so well. Anyway, that was Noveleta National High School. Yes, ma'am. Okay. And I'm so grateful for this opportunity that EdTech Unit provided me. I've been a recipient of EdTech Unit training since this pandemic began po noong nagka-lockdown at nagpatuloy yung program ng EdTech Unit. Nakaisip sila ng pamamaraan paano may patuloy yung edukasyon dito sa Pilipinas. At marami po akong natutunan simula ng naisulong yung programa katulad ng DepEd TV. Ngayon po ang Itulay at nakatanggap po ako ng napakaraming training. Doon po sa mga training na yon, ang aking naramdaman talaga is na ignite po yung aking desire to learn more things because I know there is a demand for all of us teachers na mag-level up because of this new normal. Kailangan ng new skills, kailangan ng bagong pamamaraan para maibahagi natin, may pagpatuloy natin yung education sa ating mga anak na Pilipino, sa ating mga estudyante. I'm so glad to be part of this program. I could never thank enough yung ganitong blessing po sa aking buhay. So we are in a a bad situation, but indeed God has always way to bless each of us. At
yun po yung una kong gustong i-emphasize po dito sa program ng EdTech Unit, that it's a blessing for all of us. We may not be able to remember everything that we are discussing or that you are hearing from us, that you're watching from us, but I believe it will somehow ignite a fire sa inyo po. Ganun po yung nangyari sa akin. By the way, our purpose as teachers is not to fill up a pail, but to ignite the fire within our students' heart. So, ganun din po yung nangyayari sa bawat isa sa atin. As we discover more things dito po sa EdTech Unit program, may ignite yung desire natin to learn new things. Magkakaroon tayo ng idea ano ba yung kailangan nating i-improve. And without further ado, mag-proceed ako right away to my topic because it's gonna be a long one. And I'm so grateful that some of the EdTech unit leaders provided me with assistance to provide this training to all of you. And I would ask each of you to please cheer me up, participate, and make sure to be kind because we are all growing here. All right. So I'm gonna show my screen right here. Ayan. So, ang topic ko ay mobile photography. And comment naman kayo kung interested kayo dito sa topic na ito. Ayan. Gusto kong makakita ng likes kung interested kayo sa mobile photography. Ayan. Tingnan ko muna sa comments. Okay. Tingnan natin kung patingin ng mga likes. Yan. Likes natin kung interested kayo sa mobile photography. Alright. So, at this point in time, we all know that we need to utilize all the learning faculties of our students. When we say learning faculties, we have to engage them not just sa pakikinig, hindi lang sa pandama, hindi lang sa pangamoy, hindi lang sa panlasa, but of course, we need to engage them visually. And one way we could help DepEd and we could help ourselves to teach our students yung makagawa tayo ng mga sarili nating visual presentation. At isang magandang device talaga na hawak natin bawat sa atin, I'm sure na meron tayo, is yung ating mga mobile phones. At syempre, kailangan natin i-tweak, i-level up yung ating understanding about mobile photography. So ano ba yung mobile photography? Okay? Ayan. What is mobile photography? So mobile photography is the art of photography using a smartphone or mobile phone. Ayan, so ginagamitan ng ating smartphone. Hindi DSLR ha, medyo mahal yon, tsaka mirrorless. So smartphone lang. So lahat tayo capable of providing this. And one of the challenges that we do have in DepEd TV actually is we need to have an original photo, and sometimes really hard to look for photo that would depict what we are teaching on TV na walang yung tinatawag nating nasa Creative Commons. Ang hirap kumuha nun. So the more Filipino teachers who are going to be skilled sa photography, tapos makapagpasa sila ng napakagandang mga pictures sa DepEd Commons, magagamit po natin yan. Lahat po tayo makapagtulungan. Magamit natin yan sa pagtuturo natin sa ating mga estudyante. Kaya lahat tayo makaka-participate po dito sa mobile photography na ito na ating pag-aaralan. Okay, so mobile photography is also defined using the philosophy of the best camera is the one that's always with you. So, ang sarap Hello, Sir picture. RJ. Yes. Sir RJ. Hello po. Hello, sir. Pa-share na lang po yung ating PowerPoint presentation. Okay po, para makita po ng ating mga participants. Ayan, sorry. I thought it was shared already. Alright, so ayan, so ito na pala yung screen natin. Okay. So that's why I told you everyone to be to bear with me in this opportunity. Okay. All right. So next is mobile photography is influential now that camera manufacturers are bringing phones to cameras rather than cameras to phones. Okay, makikita natin yung trend ngayon, pagandahan na ng camera yung ating mga cellphone. Nag-start tayo sa 2 megapixel. I mean, lower than that nga eh. Ngayon, meron na tayong mga 100 megapixel camera. But camera is not just about megapixel.
So matututunan din natin yan. It's not just about the amount of megapixels na meron ang inyong camera. Okay? So kahit 2 megapixel lang yan, magagamit natin yan sa mobile photography. So what are the characteristic of mobile photography? Ayan, so makain nga tayo, picture natin agad-agad yung pagkain natin at share natin sa social media, di ba? Magsi-selfie tayo, mag-groupie, di ba? So, anywhere, pwede natin siyang madala. Okay? May mga waterproof pa nga ng mga mobile phones water, di ba? So, it is photography made exclusively by a smartphone or mobile device. It's non-exclusive. Okay, already said that. Kahit saan magagamit natin. At maraming camera apps po na dedicated para ma-enhance pa natin yung photography natin or yung photography skills natin sa panahon ngayon. So, sobrang napakalaking industry niya yung mga apps para sa mga camera. Even ang mga smartphones, they battle for competitors using what types of cameras or pataasan na sila ng klase ng camera. So, madali ring i-edit. So, fast editing on the fly. So, right away, right after you took a picture, you can edit it right away and then post it on social media. So, ganun siya kabilis. Hindi mo na kailangang i-download, tapos i-upload mo ulit, tapos idadaan mo pa sa mga editing software. But of course, sa Adobe program natin itong pag-aaralan, matututo pa tayo paano pa natin i-enhance. But kung hindi ka pa masyadong well-rounded dun sa Adobe, patuloy lang na manood ng EdTech Unit program para matulungan tayo na maging well-rounded po sa Adobe. Pero habang hindi pa tayo well-rounded, we can actually edit yung ating mga photos dun sa ating mismong camera app. Diba? Meron yan sa ating mga smartphones. Ayan. So, editing apps usually used together combined to produce showcase keepers. And then genres can cover documentary, portraiture, street citizen, journalism, fashion, and reportage. So, ginagamit nga din namin ito minsan sa aming mga sa shoot namin. Like for example, nung nagkaroon kami ng Christmas special, tapos we cannot go or gather together in one place. Ang ginawa sa amin, pinag-shoot kami using our mobile phones. Okay, so sobrang flexible ng ating mga mobile phones. All right, so what are the characteristics of mobile photography? Again, so images tend to be instantly shared to a variety of social networks after editing. So I said that already, or images are shared in specialist photo sharing platforms like Instagram. So relate na relate tayo dyan. Thumbs up naman, di ba? Ginagawa natin yan. Right away, we share our photos, no? Pagka-picture natin, post agad, no? Konting editing lang, konting adjust lang sa contrast, sa exposure, di ba? Yung iba nga, right away, AI yung camera nila. Merong artificial intelligence na yun na yung gumagawa ng editing for them. But of course, we will go beyond that dun sa AI later on. Ayan. So mobile photography makes photographic projects and essays easier to produce. Ayan. Diba? Even yung ating mga students, they benefit a lot from their mobile phones. They can easily share yung kanilang mga projects one with another because sometimes actually it's not sometimes. Most of the time we use that as an evidence that they are doing their task. So pwede sila mag-collaborate using their smartphones gamit yung kanilang mga camera phones. All right. So images can be captioned, framed, and storyfied. Ayan. So eto sa tips. So bago siguro tayo magdiretso dito sa tips, ipanood ko muna po sa inyo yung video na ginawa ko. So hindi ko siya na-edit. To be honest po with everyone, hindi ko siya na-edit na mabilis. Last minute ko na siya ginawa. And the purpose why I did that is to give you a hands-on experience. Okay? So, paki-comment naman kung gusto nyo ng virtual hands-on experience, paano ba gamitin yung ating smartphone, ating camera? Paano natin may improve yung ating photography skills using our mobile phones? Ayan, so batiin ko muna to. Ayan, si Rona Fernandez, Ma'am Stella Eduarde, Maria Monica Santos. Ayan, watching. Maria Monica Santos Paunsit. And shout out to my principal. She is so excited
for me to be part of this program. Ma'am Norely Narciso, thank you so much po for your support, and sa aking mga co-teachers sa Noveleta National High School. So, I'm going to show you. So, cancel ko muna tong aking presentation. Balikan natin ito mamaya bago tayo pumunta dito sa tips. Mas gusto kong unahin po yung mga hands-on natin para nakikita ko po kasi nandun yung pinaka kung sa kwan, yung main dish natin sa pagkakataong ito. Okay? Hold on. Pag pumunta ka ng mall tapos napadpad ka dun sa cyber zone, may mga promodizer ng cellphone na lalapit sa'yo. I-market yung cellphone. Sasabihin nila, "Sir, bilhin mo to. Napakaganda ng AI camera ng cellphone na to." Ayan, ito yung pag-uusapan natin. Gagamitin mo ba or pipiliin mo ba yung cellphone na may magandang AI na camera na mas mahal o yung cellphone na walang AI pero mas mura? Okay? So alamin natin bakit mas wise na piliin yung mas mura pero walang AI camera. Pero kadalasan naman ng mga cellphone ngayon ay may AI camera na. Pero sa atin bilang mga guro kasi kailangan nating matuto paano gumamit ng manual. Mag-share ako sa inyo ng isang experience. Medyo unrelated siya pero i-relate ko later on. Nakakatawa po kasi itong karanasan ko na ito. One time po, intusan ako ng asawa ko na bumili ng chicken. Yung pinirito na pong manok, kung kakainin mo na lang. And then, syempre, kilala kaming mga teacher, kami mag-asawa, kilala kaming teachers dito sa lugar namin. Estudyante niya yung nagbebenta ng chicken. Pagdating dun po, mahabang pila. So, alam naman natin sitwasyon ngayon. Kailangan hiwa-hiwalay, tapos hindi po talaga ako makalapit. Tapos, ayoko rin naman pumila kasi po nagsisiksikan sila na halos wala silang social distancing. Ayaw kong pumunta dun sa kumpol ng mga tao. Siyempre, nag-iingat po tayo. Pagkatapos, nung natanaw ako ng estudyante ng misis ko, sabi ko na lang sa kanya, pilian mo na lang ako ng 4 na pirasong chicken, yung malaman ha. Di, tuwan-tuwa naman ako kasi pinagbukod niya agad ako ng chicken, pinagprito niya, tapos nilagay niya sa bag, tapos nauna pa ako dun sa nakapila. And then, siyempre, nauna ako kasi pumipili pa sila. Ako, hindi ko na kailangan pumili. Inayaan ko pumili yung tindero na estudyante ng asawa ko. Pagkatapos, nung pag-uwi ko sa bahay, nagulat na lang ako kasi yung nilagay niyang chicken, halos puro buto. Diba? So, ano yung lesson na natutunan ko doon? Natutunan ko na sometimes dahil feeling mo special ka, feeling mo kilala ka, feeling mo respetado ka, minsan yung decision sa mga bagay, hinahayaan mo sa ibang tao. At pareho rin yan sa natin, sa mobile phone. Yung decision dun sa composition natin, sometimes hinahayaan natin sa cellphone natin. And then at the end of the day, magsisisi tayo kasi mali yung pinili niya para sa atin. Kagaya dun sa estudyante ng misis ko, mali yung pinili niya. Sabi ko malaman ang nilagay niya yung mabuto. Nakakainis yung experience na yun. But anyway, hindi naman ako nagalit. Actually, natuwa nga ako kasi it's a lesson learned. So, ganun din po sa composition natin sa ating mga mobile devices kapag nagpipicture po tayo ng ating yung gagamitin nating illustration sa lesson natin. Kasi alam natin yan as teachers. We all know that for our students to learn better, we have to allow them to use all of their learning faculties. Magamit nila yung kanilang pandama, yung kanilang panlasa, yung pangamoy, yung pandinig, at ang pinaka-importante, kadalasan sa ating mga learners, visual yan sila. Kapag nakikita nila tas naririnig pa, syempre, 2 learning faculties na agad ang nagagamit natin. Or learning faculty, walang faculties. Tama ba? But anyway, okay lang yun kung mali man ng ating grammar, but you just try to speak the language anyway. I digress. Alright.
So, doon ko inire-relate yung paggamit natin ng manual mode or pro mode sa ating mga camera. Kasi doon tayo talaga ma-apply natin yung photography as an art. Kasi tayo yung nagde-decide ano ba yung gusto nating makita doon sa picture na yun. So ngayon, i-share ko yung aking isang cellphone. Ito yung luma kong cellphone. Actually, may kwento rin itong cellphone kung saan ko ginagamit po itong nagbe-video po ako ngayon. Kasi nung naging teacher broadcaster po ako, isa sa requirement sa amin is makapag-produce ng mga videos na may magandang quality. So, tinanong ko, magkano ba yung DSLR camera? Mahal pala. Tapos, meron akong konting pera. Tapos, ito pong camera kasi ng cellphone na to, medyo hindi ko siya gusto. Medyo blurry siya. Kaya nag-decide ako na bumili ng bagong cellphone. At ito po yung ginagamit ko. Ngayon, naka-auto tayo. Mapansin nyo, pag naka-auto kasi, kapag ka nag-video tayo, tapos ginalaw-galaw natin, nagbabago yung exposure. Diba? Halimbawa po, nakafocus siya sa akin. Pag lumapit ako closer, mapansin nyo, bigla-biglang nagbabago yung lighting exposure niya pag lumayo ako. So, affected po yung quality nung picture, nung video natin ngayon. Ganun din po sa cellphone, no? Ganun din pala sa picture pag nagpipicture tayo. Kapag close yung object, ganun, nagbabago din po yung exposure. So, kailangan natin makontrol yan. Dito, gaya nga na sinabi ko, share ko po sa inyo paano gumamit ng manual mode. Kasi importante po siya sa pag-compose natin ng ating mga picture. Screen record. Now, recording na. Gagamitin ko na rin yung mic para in case na mas maganda yung sound dito. Ito yung gamitin nating sound sa editing mamaya. Ayan. So, pag sa cellphone nyo po, yan, nahirapan akong hanapin yung camera. Ito. Yan, yung pan po, default camera natin. Pero kung may mga camera kasi na pangit yung default camera, pwede ka mag-download ng third party na application. Ngayong araw, at bukas na po ito. But anyway, late ko na rin po kasi nalaman na ako po pala yung mag-share sa inyo about mobile photography. Kaya medyo hindi po ako nakapaghanda ng mga composition ko. Kaya de-demonstrate ko na lang po ngayong gabi sa inyo po. So usually, nandito po tayo sa photo. Ito po ay automatic. So kapag isinat po natin siya, ayan, pag finocus natin yan, automatic po yan. Siya na po yung pumipili nung siya na yung decide ano yung setting po ng camera natin kasi naka-AI camera po yung cellphone. Pero ang ituturo ko nga po sa inyo, dapat tayo yung nagde-decide. Hindi natin hinahayaan na iba yung nagde-decide for us. So, dito natin gagamitin itong Pro. Ngayon, gusto ko pong ipaliwanag sa inyo itong iba't ibang setting na ito. Una, start tayo dito sa pinakababa, itong metering. Itong metering po, ito yung pag ipinoint mo siya, pag itinutok mo siya, pag sinindot ko po, ito, ibig sabihin, yung liwanag na i-capture niya po ay mas maluwang. Napansin niyo po yung open and close parenthesis na halos nasa side na po siya. Ibig sabihin, nandito na side na siya na yung kukuhanin niya na light exposure. Mapapansin niyo po, kapag ginagalaw ko siya, nagbabago yung mga numbers po dito. Mamaya discuss ko po sa inyo yung mga numbers na yan. Ayan, nagbabago, di po ba? Pag ginagalaw natin dahil dun sa metering. So kapag ito naman, medyo maluwang pero merong focus sa gitna. Ayan, napansin niyo, nagbago bigla. Diba? Dito muna tayo sa maliwanag, tapos pag pinindot natin to, biglang nagbabago yung exposure. Napansin nyo, medyo dumilim. Pag pinindot natin yung isa pa, yung mas maliit, mas magiging darker siya. So medyo subtle lang po yung difference niya. Ayan, yan po yung metering. So kung gusto natin mas focus po yung ating pipicturean, gamitin natin ito, yung tuldok na lang po sa gitna. So, ibig sabihin, kung alin lang po yung focus natin, nandoon yung mas maraming exposure po ng liwanag. Importante po kasi ang liwanag sa composition natin. So, mapapansin natin gabi po ngayon. Ayan, meron akong lighting dito. Ayan, medyo red siya. Ginagamit ko lang sa background para mas may dynamic
may makita natin yung separation, background separation mamaya. Meron din po ako nito. Yan. Ang tawag dyan, ring light. Gagamitin din natin mamaya para makita nyo po yung difference ng gumagamit tayo or may maganda tayong light source compared dun sa wala tayong magandang light source. Ayan. So, doon na po tayo muna sa ISO. Itong ISO basically po, ito ay yung tinatawag na paano ba i-interpret ng cellphone yung liwanag. So, mas mataas ang number, halimbawa pag 50, mapapansin natin medyo dumilim. So, nakadepende. Pwede po tayo mag-picture na madilim. Depende po sa mood na gusto nating i-share or ano yung story na gusto nating i-share. Halimbawa, gusto nating iparamdam sa tumitingin ng picture na medyo gloomy. So, dapat madilim. Gusto naman natin iparamdam na malinis, dapat maliwanag, or gusto natin lively, dapat maliwanag. Yan. So, merong kung po itong paggamit ng ISO, meron itong tinatawag na kailangan careful din tayo sa paggamit ng ISO kasi pwede itong makatulong at pwede ring makasama doon sa composition natin. So, mas mababa, ibig sabihin, yung interpretation niya ng intensity ng liwanag ay mas mababa. Kapag itinaas natin, yung interpretation niya ng liwanag ay mas mataas. Ayan. So, mapansin natin, nag-flicker na. So, ibig sabihin, hindi siya tugma doon sa environment natin. Okay, baba natin. Ayan, okay lang yan, 320. Kapag tinas natin ng 1,000 yan, mapansin natin na gaganyan na. Kasi nga, kulang yung ini-interpret niya na liwanag. Gusto niya mag-interpret na mas mataas na intensity ng liwanag, pero yung nakukuha niya sa paligid ay kukonti lamang. Kaya mapansin natin may wave, no? Pero pag binaba natin, much better, di ba? So, ibig sabihin yung capacity niya hanggang alright. So, yun po yung ISO. So, mas mataas, mas maliwanag ang makukuha nating picture, mas mababa, mas malabo yung picture. So, try natin mag-shot. Okay, tingnan natin. Ayan. So, later natin explore yan. Meron naman yan na ma-determine natin alin yung picture na kinuha natin sa kung anong ISO man yung setting natin. Tapos, pag ibinaba natin, yan, let's say 50 or 100, yung pinakamababa natin, 50 natin. Okay. So, ganyan po gamitin yung ISO. Pero hindi pwedeng puro ISO lang yung alam natin na gamitin. Kasi yung ISO, tatlo kasi yung ginagamit natin pagdating sa exposure. Okay? So, wala lang po dito yung setting nito sa aperture. Kasi po, ito ay mobile phone. Nakasetup lang po siya sa isang aperture. Okay? So, yung aperture naman, dahil nakasetup to sa aperture, isang aperture lang. Ang aperture po nito ay f1.8. Kasi yung aperture, makakompare natin yan doon sa parang butas siya sa camera. Yung butas. Diba? Yung butas na ganun sa camera. Mas mataas yung number, ibig sabihin mas maliit yung butas doon sa lens. Kapag mas maliit yung butas, ibig sabihin mas maliit yung liwanag na pumapasok o mas konti yung liwanag na pumapasok. Compare nyo po yan sa mata nyo. Kapag ka-close nyo yung mata nyo ng konti, mas maliit yung sara ng mata nyo o mas maliit yung bukas ng mata nyo, parang mas madilim doon sa paligid nyo. Pero pag binukan nyo widely yung mata nyo, mas maraming liwanag yung pumapasok doon sa lens ng mata natin. Same po yan sa aperture. Kapag mas maliit o mas mataas yung number ng aperture, kasi halimbawa yung aperture kasi ng mobile phone natin is f1.8. So let's say ganyan yan. Pero hindi na po natin ma-adjust yan kasi wala naman po siyang adjuster dito po sa mga mobile phone natin. Pwede pong magkaroon ng mga mobile phone na nag-a-adjust. Kailangan may third-party camera app ka na. Yung parang DSLR ang setting po niya. At f1.8 fix. Pero kung sakali, pag tinaas mo po, ibig sabihin, bumababa pa. Okay? Bumababa pa po yung
lumalaki yung butas ng camera lens, mas maraming liwanag yung pumapasok, kaya mas maliwanag yung mga photos natin o yung videos po natin. Depende po kung anong yung kinocompose natin, either video or photo. Same lang po yung setting na yun. Ngayon, yun po yung aperture. So, hindi natin magagalaw yung aperture po dito sa mobile phone ko. Ang pwede na lang po natin galawin ay yung shutter speed. Okay? So, yung shutter speed naman, ito naman yung kasi po sa mga mirrorless camera tsaka sa DSLR camera, yung lens po niya, yung not lens, yung sensor niya. Okay? So, dito papakita ko. Ito. Mamaya kwento ko sa inyo yung kwento nitong camera na to. Yan. Yung lens po niya, yung pong nasa gitna na yung nakikita nyo. Lens tuloy. Yan sensor po. Ito po yung lens. Ayan. Mapansin nyo may butas. Kapag yung butas na yan na aperture, kapag mas teka lang, dito makita nyo yung butas. Ayan. So, mas malaki yung butas, mas maraming liwanag yung pumapasok. Mas maliit yung butas, kukunting liwanag yung pumapasok. So, ito po yung sensor niya. So, sa mga mirrorless camera, malaki po yung sensor. Kaya mas maganda yung quality ng mga photo at video. Pero dahil mobile photography yung pinag-aaralan natin, gusto ko lang po kayo magkaroon ng idea ano po yung tinatawag na sensor. So, yung sensor po na yun, kapag may sa shutter speed po kasi merong tinatawag na ilang beses po na gumagalaw yung shutter niya per second. Halimbawa, yung pinakamababa po na shutter speed sa cellphone ay parang 1/1 yata to or 5 seconds pa. Every 5 seconds yung pinakamababa dito. Tingnan natin. Ayan, meron pa nga pong 8 seconds. Ito. Yun, 8 seconds yung pinakamababa o pinakamabagal na galaw ng shutter speed. So, mas mabagal po yung galaw ng shutter speed. Ibig sabihin, mas madaming liwanag din yung papasok. So, ang photography po kasi, ang photo ay ibig sabihin ay liwanag. Okay? So, yun. So, nakadepende yung quality ng ating mga photos doon sa liwanag na pumapasok doon sa ating camera. Kaya, saan na ba tayo? So, shutter speed natin, nasa 6 tayo. O pwede pang ihilahin hanggang sa 8. Yun po yung pinakamabagal na shutter speed. Pero ang pinakamabilis na shutter speed po ay 1/4000 sa ating mobile phone. So, ibig sabihin, 4,000 times siya yung bilis ng shutter speed niya kada segundo. So, napakabilis nun. At dito sa ating mobile phone, mapapansin niyo po na halos wala nang makita. So, mas mataas o mas mabilis na shutter speed, mas kukonti yung liwanag na pumapasok. Mas mabagal yung shutter speed, mas madaming liwanag ang pumapasok. Mapansin niyo po yung flickering na yan. So, parang ganyan po yung shutter speed. Mabilis siya na dumadaan po doon sa sensor. So, siya yung humaharang doon sa liwanag at nagpapapasok doon sa liwanag. Parang yung shutter niya, bababa, sarado, walang liwanag. Pagtaas, papasok liwanag, sabay cut ulit. So, parang ganun po nagbubuo yung mga picture or yung mga photo po natin. So, kada isang ganun, isang picture. Pero sa shutter speed po, hindi naman ibig sabihin isang ganun, isang picture. So, pwedeng sa isang picture, merong 4,000 na movement ng shutter speed. Kaya po, mas kukonti yung liwanag. Okay? So, next po yung ito, EV compensation. Pag mas mataas, ibig sabihin mas maliwanag. Wag na po natin galawin yan. Usually, i-zero na lang natin kapag gagamit po tayo ng mobile phone. Tapos, ito pong sunod, tong AF or autofocus. Either we use continuous autofocus. Yung continuous autofocus po, pag nagsha-shot po kayo ng mga gumagalaw na bagay. So, halimbawa, itatapat natin yung focus para susundan siya. Kapag gumalaw siya, susundan siya ng focus. Yun po yung continuous autofocus. Yung single autofocus naman, tong AFS, single autofocus, ginagamit to sa mga stationary object na pipicturean natin, yung hindi gumagalaw. Pero, I would suggest you learn how to use manual autofocus. So, halimbawa, ito po.
Sige, mamaya na. Paliwanag ko muna itong mga focus na ito, autofocus. Tapos yung white balance naman, may choices dito or may selections dito sa inyong mobile phones. So white balance, either ito, tayo magde-decide kung ilang Kelvin yung liwanag. Okay, so mas mababa, mas madilim, mas mataas, mas maliwanag. Okay, ang only kabaligtaran po is sa shutter speed. Kapag ka mas mataas, mas madilim, mas mababa, mas maliwanag. So ganun po siya. Okay, sa ISO naman, mas mababa, mas madilim, mas mataas, mas maliwanag. Okay, tapos sa white balance, ito yung tayo yung magde-decide. Okay, tayo may control. Pwedeng ito, sunlight, parang liwanag ng araw. Yung white niya ay yung liwanag ng araw. Yung white niya, ito naman, incandescent. Yung white niya ay kagaya ng liwanag ng incandescent light. Ito naman, yung sunod ay fluorescent. Yan. Fluorescent naman, yung ini-interpret niya na white ay liwanag ng fluorescent. Ito naman cloudy, yung ini-interpret niya na liwanag ay yung may araw pero natatakloban ng ulap, parang ganoon, kaya medyo darker siya. Ayan. Tapos auto, white balance. So siya na ang bahala mag-decide kung anong white balance yung gagamitin niya. But I suggest you start tweaking ito pong mga selections na ito. Pero as a starter, pwede po akong gumamit ng auto white balance muna. Pero habang tumatagal o habang nagko-compose po kayo, may mga gusto kayong makita sa inyong mga images, nakadepende kung alin po yung gagamitin ninyo. Alright? So, next, I want to explain paano gamitin tong ISO, shutter speed, kasi yan po ay magkatugma. Okay? Lagi yan magkaakibat. So, meron tayo dito, itong mga object natin, masyado madilim. Anong solution pag madilim? Pwede nating itaas ang ISO, 'di ba? Madilim. So, dagdagan natin ng liwanag. Ayan. Tapos ang shutter speed natin ay nasa 30 movement ng shutter speed kada isang segundo. Ngayon, ang gusto kong i-focus, ito, gamitin natin ang rule of thirds. Ang gusto kong i-focus ay si little phony. So, ginamit ko yung manual focus. Pero pag pinindot ko yan, gusto kong gamitin yung manual focus. Click ko lang to para ma-decide ko kung focus na ba siya. Mapansin nyo, pag ginalaw ko, nagsishift yung focus doon sa likod. Ngayon, babalik na yung focus kay phony. Kay pony rather. Ayan. Then, shot tayo sa... Okay na kaya yan? So, try natin. Pag tinaas natin, kasi medyo madilim, nadidiliman ako. So, tinaas ko yung ISO. Ayan. So, mas mataas yung ISO ngayon. Mamaya makikita nyo yung effect niya. Papakita ko po sa inyo yung effect pag mas mataas yung ISO. Makikita natin naging overexpose yung red doon sa likod. Okay? So, pwede kong baguhin yung focus. Gusto ko na may focus si Mickey Mouse. Gamitin ko ulit yung manual focus para makuha ko yung pinaka-focus niya. Kasi pag hinayaan ko lang yung auto, hindi siya talaga ganun ka-sharp yung image. So, hanapin ko yung pinaka-sharp niya kasi siya yung focus ko. Mapansin niyo nag-blur na si Pony kasi ang focus ko na ngayon ay si Mickey Mouse. Ayan. Okay? So, pakiramdam ko, overexpose siya. Tinaas ko yung interpretation ng liwanag. Let's try naman na madilim. Underexpose. Mababang ISO. Shutter speed niya is 1 in 30 shot in 1 second. Focus ulit natin si Pony. Galawin ulit natin ang focus. Make sure nakafocus tayo sa kanya. Done. Ayan. So, yung shutter speed, usually ginagamit natin ito kapag moving yung object. Ngayon, kung gusto natin mas maganda yung liwanag, itaas pa natin yung shutter speed.
para kahit mababa yung ISO natin, ayan, tapos mababa yung shutter speed, maganda. So may warning lang dito kasi kapag nag-shot tayo na mababa yung shutter speed, gaya nito, ang matatapos yung isang shot niya in 8 seconds. Kaya kapag ka sinat ko to, eto tingnan nyo ano maging result. Ayan, nagbibilang siya, di ba? 1 in 8 seconds or 8 seconds bago pa gumalaw yung shutter speed niya. Ayan. So, ang result, dahil matagal siya, matagal na bukas yung shutter niya, 8 seconds bago sumara yung shutter niya, naging overexposed. Okay? So, hindi rin advisable na mabagal yung shutter speed. Itutugma din natin. Okay? So, pag bagalan natin pa ang shutter speed. Ayan. Shutter speed natin. Focus ulit natin si Pony. Okay, check natin kung alin yung pinakamagandang composition natin. Pagkatapos, paano ko ba ma-demo yung natin? Mataas naman ang ISO. Tapos taasan natin yung shutter speed. Shutter speed mataas. Dahil mataas din yung ISO. Yan. Shot natin. Okay, titingnan natin kung ano yung pinakamagandang composition natin. Yung mataas ba ang ISO at mataas din shutter speed or yung mababa ang ISO at mabagal din ang shutter speed. So, hanapin natin yung Goldilocks. So, dito sa composition natin kasi, hindi pwedeng isang setting lang sa lahat. Kasi, nagbabago-bago po yung liwanag ng environment natin. Ngayon, yung isa pang option natin para mas makuha tayo ng magandang picture kasi mas maganda po ang quality ng picture natin kapag mas mababa yung ISO niya. Mas mababa ang ISO, ibig sabihin less grainy yung ating picture. O mas mataas yung ISO, mas mababa ang ISO, less grainy. Mas mataas ang ISO, grainy or may noise yung natin, yung ating mga composition. Yan, so balik tayo dito sa subject natin. Ulitin ko na lang doon sa more. Gamitin natin yung Pro. Ayan. Mas mataas yung ISO, makikita natin yung intensity ng liwanag. Dito pa lang makikita natin na talagang matapang siya. So, ang tawag dito, overexpose. Gagawin natin, ibababa natin yung ISO. Ayan. Dahil mas nababa natin yung ISO, ibig sabihin magiging mas less grainy yung ating image. Ayan. Baba pa natin. Okay, baba natin. Pinakamababa. Mas mababa, much better. Tapos, hindi naman natin talaga kailangan ng sobrang bilis na shutter speed kasi po, hindi naman po gumagalaw yung ating subject. Okay. Pwede nating ibaba pa. Ayan. Gusto ko kasi medyo madilim. Tapos, ang gusto kong focus ay yung Pony. Ayan. Nakasetup rin naman siya doon na focus. Ayan. ISO 50, shutter 30 in 1 second. Okay. So, try naman natin yung taas. Overexposed, pangit. Yung medyo maliwanag lang. Ayan. Para lively. Okay. Lipat natin yung focus. Mapansin natin medyo may bokeh effect din siya. 'Di ba? So, ang focus ngayon si Mickey Mouse naman. Galawin ulit natin. Para mas sharper. There. Yan.
Pwede natin baguhin ng white balance kung gusto ko, parang araw, ganan. Gusto ko incandescent, ganun. Medyo naging bluish siya. Mas bluish to pagka fluorescent. Kaya shadow, gusto ko warm color. Pag warm, yan. Explore nyo lang kung alin yung magandang shot. For me, gusto ko to. Yan. Mas natural siya. Okay, balik sa kanyang focus. Okay. So, yan yung composition natin. Ngayon, yung aperture niyan, try natin yung metering. Laka natin kung may difference. Usually, sa gantong mobile phone, very subtle lang yung difference niya. Okay. Alright, so ayan, so medyo nabitin doon sa shutter speed natin. Hindi ko na na-demo yung shutter speed natin. Medyo kinulang tayo sa oras. Anyway, I'll just tell you po yung shutter speed kasi natin. For example, yung isang demonstration yan. Ako po kasi, to be honest with you po, I actually heard yung aming mga director of photography, sinasabi nila paano mag-capture, ano yung mga bagay na dapat ko pag-aralan. All I do is that I search yung mga dapat pag-aralan po sa YouTube. At doon po natututunan ko kung ano yung mga principle po noon. Tapos sina-apply ko siya po doon sa mga picture po na ginagawa ko. So anyone po can do that. Kayo po, pwede nyo pong gawin din yun. Yun lang po yung sikreto po sa pagkatuto natin sa panahon na ito. Yun nga, may ignite yung interest natin at something, and then tayo na po yung gagawa para expound natin. Kasi to be honest, we cannot learn everything from webinar. We learn when we found out something na learnable siya, tapos tayo yung gagawa ng paraan. Mag-take tayo ng multiple efforts para po pag-aralan yung isang bagay. Nakakatuwa naman po yung mga comments dito below. May nag-comment earlier. Sabi niya, first time niya daw, ngayon lang daw niya natutunan yung ISO. Matagal na siya gumagamit ng Pro. So, gaya nga po nun, minsan kailangan lang natin magtanong para matutunan po natin yung mga bagay, especially dito sa photography. Ayan. So, palike naman kung naririnig po ako na maayos kasi medyo nabunot po yung aking mga equipment dito. Hindi ko alam kung ganun pa rin po yung sound. Ayan. So, siguro ipapakita ko sa inyo yung mga picture. So, it's 10:54 na. I'll just show you po yung difference po nung sa phone tsaka yung sa DSLR or sa mirrorless camera. So, ito po yung mga capture po natin kagabi sa phone. And then, ito, halimbawa ito, ISO 400, tapos nasa shutter speed niya, 80 shots per second. Ito po yung itsura niya. Ayan. So, mapansin natin, less grainy siya, yung focus yung pony. Tapos ito po, pagka mabagal or yung mapapansin natin hindi kabilisan yung shutter speed, ito pong electric fan na ito, inilagay ko po ito intentionally dito para makita nyo po na blur yung galaw o makikita nyo na umiikot yung electric fan. Pero kapag itinaas po natin yung shutter speed, which is actually not possible sa dim light sa smartphone. So para ma-demonstrate ko lang po sa inyo, ano po yung mangyayari kapag itinaas natin yung shutter speed. Kinailangan ko po yung tulong ng mirrorless camera ko po. Para lang ma-demonstrate ko po. Pero possible po siya kapag daylight po sa ating mobile phone na maitaas po yung ating shutter speed. Kasi maganda po yung register po ng daylight po sa ating sensor ng ating mga camera phone. Okay, tanggalin ko muna ito. And then dito po, ito po ay kuha na sa DSLR. So mapansin nyo po may pagkakaiba po sa quality. But ang importante po yung principle. So ito po ay ISO 12800. Mataas po yung ISO niya. Tapos yung shutter speed niya is 1600 in 1 second. At ang aperture niya po ay 3.5 po sa mirrorless camera. Mapansin niyo po, bokeh na siya.
yung foreground, hindi ko finocus yung pony para mapakita ko po sa inyo. Ito po ang electric fan, ay umiikot po yan. Pero dahil mataas po yung mabilis yung galaw ng shutter speed, na-capture niya po yung LEC doon sa kanyang still kahit na po gumagalaw. So doon po natin ginagamit yung shutter speed sa ating mga camera phone. Mas mataas ang shutter speed, mawawala po yung blur, especially kapag may movement yung ating kinakapture. Gumagalaw, tumatakbo, nagtatalunan, ganan. So itaas po natin yung shutter speed. Pero warning din, tingnan din natin kung babagay po ba siya doon sa ISO kasi mas mataas na shutter speed, mas nangangailangan din siya ng mas mataas na ISO kasi po kukunti lang din yung light na nakakapture niya sa sobrang bilis. Okay? So yun po yung nangyayari. Alright. So ngayon po, proceed po tayo doon sa tips natin. So run through na lang tayo. I think 10:57 Okay, teka lang. Alright. So dun sa tip natin, anyway, nasabi ko naman yung mga importanteng bagay. Siguro idadagdag ko na lang yun. Lagi natin lang na pag magsha-shot po tayo ng smartphone natin, linisin natin yung lens, yung sa likod po. Ito po. Linisin natin kasi kung saan-saan po natin inilalagay. So sometimes maganda yung setting natin tapos blur pa rin siya. Isang pwede natin gawin, gamitin natin yung kahit yung laylayan ng damit natin. But make sure na yung damit natin wala siyang yung mga parang natatanggal na ng mga tatak dati kasi medyo magaspang siya. So make sure yung likod ng damit yung gamitin nyo. Tapos linisan lang palagi ang lens ng camera. Tapos marami pa ring features na magagamit natin. Iba-iba, iba sa smartphone, iba sa Android phone, iba sa Apple. Pero we just have to recognize or we just have to explore rather yung ating mobile phones para mas makuha natin yung image na gusto nating gawin. Okay? Hold on. So, run through lang. Run through natin para mas maliwanag. Ayan. Run through lang natin yung mga tips kasi importante rin po ito. Ayan. So, yung una, linisin yung lens kasi kung saan natin nilalagay yan, na smudge. Tapos, ayan. So, iset natin yung focus. Yan, pinag-aralan natin paano mag-set ng focus para laging sharp yung ating subject. Okay? Tapos, ayan, okay na yan. Pag-aralan na natin yung autofocus. Manual focus pala. So, yan, adjust natin yung exposure. Nakita na rin natin doon sa video paano mag-adjust ng exposure. So, maraming paraan para i-adjust yung exposure. Hindi lang ISO hindi lang shutter speed, meron pa ring aperture. So, like what I said, there are camera phone apps out there na meron silang electronic aperture. Lahat naman sa mobile phone natin electronic. Yung kapag meron tayong mirrorless kasi, mechanical yung adjustment natin. So, mas maganda talaga yung quality. But anyway, we don't need to have yung fancy na camera. Like what I said, yung story kasi ng aking camera is that nung nag-aaral po ako ng photography, kasi nga kailangan namin mag-evolve sa DepEd TV, nag-video po ako gamit ng smartphone ko. Tapos nakita ko yung mga videos namin sa DepEd TV, may bokeh effect siya. Yung blurred yung background niya. Tapos tinatry ko siya talaga gawin sa smartphone, pero talagang sobrang hirap. Yun pala, kailangan mo pala na mas malaki yung aperture. Para mas maganda yung bokeh effect, dapat mas malaki yung butas ng aperture. Yung pinakita ko po sa inyo kanina. Which is hindi possible sa smartphone. At yun, napilitan po ako bumili ng digital camera at yun yung pinag-aaralan ko po na mas matutunan. Pero bago po tayo mag-proceed doon, start tayo sa mga smartphone natin kasi yun yung meron po tayo. Okay, so adjust yung exposure. Okay na naman yan. Yan. Pag maayos yung exposure natin, may plenty of details talaga. Makikita natin yung detalye. Pag pangit yung exposure, magiging
maraming noise, yung para bang green, mapapansin niyo yan kapag zino-zoom niyo po yung ating mga composition sa ating mga cellphone. Ayan, okay na to. You don't need professional DSLR. Even though encouraging siya na magkaroon ng professional DSLR, but we can start with just our mobile phone. Okay, burst mode. So, pwede ito, aside from using yung ating aperture, kasi itong burst mode, automatic na yung aperture niya, ina-adjust niya. Okay, so sa AI po ito, kapag ginagamit natin yung AI or artificial intelligence, kapag nag-start tayo. But like what I said, pag-aralan din natin gumamit ng manual. Ayan. Switch between phone lenses to zoom in or out. So yung ating mga mobile phones, it started with just one lens, one camera, but right now I think they already have 5 lenses sa isang smartphone. So we can switch doon, may telephoto, merong wide lens, ultra wide lens, merong yung normal wide lens natin. So explore natin po yan. So mag-switch natin. Hindi lang yung laging isa lang yung lens na ginagamit natin. And of course, we cannot learn if we wouldn't try yung mga bagay na meron tayo. Nandiyan na yan. So wag na nating sayangin yung opportunity na sa atin man yung mga smartphones natin. Okay, so the rule of thirds, nabanggit ko na rin naman kanina yung rule of thirds, nakita nyo po kanina may grid. So gamitin natin yung guide. Yung rule of thirds po, hindi po ang ibig sabihin yung side. Kailangan nandun sa linya. Okay, yung may tatlong bali, dalawang line. So kung saan po i-intersect po yung apat na lines, doon niyo po ilalagay yung inyong subject. But of course, you can break that rule. Depende po sa gusto niyo. Kayo po yung master po niyan. Kayo po yung pipili kung ano po yung gusto nyo para doon sa inyong composition. Pwede nyo i-break yan, pero yan yung standard. Okay. So I think that's gonna be it. And like what I said, there are comments down there na nabanggit ko kasi merong Adobe. Actually, this webinar series is about Adobe. But of course, you need to learn how to capture pictures and good videos para ma-utilize nyo rin po yung mga Adobe. And coming up next, my co-teacher broadcaster. And yun na, nag-start na kayo ng Adobe training po ninyo. Ayan, thank you so much. Natutuwa po ako sa mga comments po ninyo. And see you next time po. Hi, ma'am. All right. Thank you so much po, Sir RJ, for that engaging presentation. We are truly humbled by your numerous insightful contribution to this lecture. Indeed, one of the main benefits of mobile photography is comfort. It is one of the most versatile tools available in the market. Plus, the option of having access to multiple post-production softwares such as Adobe Photoshop, Adobe Spark. We also have Adobe Lightroom na i-discuss po ng ating next speaker, and sharing methods of these photos on the social networking sites can quickly change a small-sized camera into a system for mass circulation of content. Ayan po, meron pong sasabihin ko lang po yung shout out po ni Sir Ray Francis. Sabi po niya, I teach media arts in the special program in the arts curriculum, and I find this to be very enriching. Thank you po, sir, and I am learning from the discussion. Thank you, EdTech Unit, for capacitating us. Sabi po ni Sir Ray Francis. Ayan po, welcome po. Talaga nga po na very engaging and insightful po yung mga topics natin for today. So may mga nakita na rin po kaming mga comments and posts from the participants. Nagtatanong po kung ano po yung pinaka-output po ng ating training for today. So later po magkakaroon po tayo ng pinaka-output base po natin is kailangan nyo pong mag-take ng photo using your mobile app, po yung smartphone po natin, and then by applying po yung mga tinuro po ni na Sir RG Tela and of course ni Sir Rainier. So una pa lang po yon sa ating mga output. Later po, before po mag-end yung ating seminar, sasabihin na po natin yung
2 outputs po na ipipresent na kailangan nyo pong ipresent para makakuha po ng Certificate of Completion and Certificate of Recognition of this webinar series. Okay po? Now, to add more information, thank you po ulit, Sir RJ. Ayan po. Sa uulitin po. Next po, to add more information to this day's webinar, I would like to introduce to you our last speaker for today's webinar, a teacher from Kalumpit National High School from the Division of Bulacan. Ladies and gentlemen, let us all welcome Sir Marco Paulo M. Victoriano. Let us give him a warm of applause. Hi. Hello, Good morning Sir po sa lahat. Marco. Hi ma'am, good morning po Teacher Rems. Huwag po kayo mag-alala Teacher Rems. I will Sige explain po. dun sa ating mga participants yung output nila after this webinar. No po? So, hi, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo, mga dear Okay po. participants all over the Philippines. So, tech check po muna tayo kasi medyo technical itong topic po natin. Am I audible? Is it yes or no? Nadidinig po ba ako? Siguro naman po nadidinig. Okay, direct. Nadidinig niyo po ako direct. Gagamit po tayo ng dalawang cameras. Isa is for my presentation at isa ay dun sa ating actual activity. So direct, pwede po bang paki-broadcast ng ating cam 2? That is our cam 1, direct. Thank you. And that will be our cam 2. Okay? So tignan lang muna natin if gagana yung mga settings natin before tayo magpatuloy so that maiwasan natin technical difficulty. Okay? Medyo may delay. Okay. So, for cam 2, makita nyo yung aking cellphone mismo. Nakakast po siya dun sa isang gamit natin. Thank you, Lord, for the technology. So, later on, as we discuss, kapag ginagalaw ko na tong cellphone ko, makikita po natin yung actual activity na ginagawa ko sa cellphone ko. Okay? Now, okay. Thank you, Derek. Cam 1 po muna tayo. Alright, so I am so happy to be with you today at very fortunate po ako na may bahagi sa inyo yung kaalaman na meron po ako. At kung meron man kayong nalalaman, gusto nyong dagdagan, wag po kayong mahiyang magkomento. Tatanggapin po natin kung ano man po yung magandang kaalaman na may babahagi natin sa kapwa natin. Okay? So let's have a game muna. Alam nyo, saktong-sakto tong topic natin eh. Okay? Kasi alam ko iba sa inyo, nagluluto, may ginagawa sa bahay, nag-aalaga ng bata. Alam nyo, very timely to. Bakit? Kasi mahilig tayo sa selfie, mahilig tayo mag-picture. Nabubuhay tayo sa panahon ng technology, ng social media, ng internet, ng mobile devices. Okay? So, kaya ko nasabing very timely kasi yung matututuhan natin dito ay pwede nyo i-apply while you are cooking, nagbabantay ng sinaing, nagluluto ng sinigang, nag-aalaga ng bahay, ay nag-aalaga ng bata, naglilinis ng bahay, o kaya naglalaba. No? Okay, so let's have a game. I know yung mga nakatutok, kung ano man ginagawa nyo sa bahay, kahit gamit nyo po yung cellphone nyo, magagawa nyo itong activity natin. Let's have a quick survey. So what are your common Adobe apps? Ano yung mga common na ginagamit nating Adobe apps? Either mobile man yan or laptop. I'm giving you 1 minute to comment down, to post your answers sa ating menti.com. You just have to follow the voting link or just simply scan our QR code. Okay? Hihintayin natin ang inyong responses within 1 minute. Okay, tignan natin kung how familiar are you in using different Adobe apps. I can see comments. They are using Photoshop and Illustrator. Some of you are using Lightroom. Again, ayan, gamitin natin yung link para magkaroon tayo ng interaction. Okay po? Ayun, may nagsagot. Lightroom, Premiere Pro, Photoshop. Maraming salamat sa unang nagsagot. May nagko-comment, Photoshop, not familiar totally. It's okay po, Sir Chrislan. Photoshop, Illustrator, InDesign, Photoshop, Lightroom, Photoshop. Marami sa atin gumagamit ng Photoshop po, no? Okay.
master collection. Okay, very good. Ayan. Medyo malaki yung Lightroom, ha? Makita natin dito sa survey natin kung ano yung word na pinakamalaki, ibig sabihin siya yung pinaka nagagamit or familiar tayo. Lightroom and Prisma, Photoshop, InDesign. So natutuwa ako na most of us ay familiar na din sa Photoshop. Baka nga iba dito expert na. Ako ay beginner lang. Sabi nga na ako, noob. Okay, noob ka, sir, noob ka daddy. Ganun. Photoshop, Lightroom. Thank you for those teachers or participants na gumamit ng ating survey. So pagpatuloy na tayo, ha. I'm so excited to give you this topic. So, for my part, we are going to talk about the Adobe Lightroom Mobile. Eksakto po. Tama po kayo ng nadinig. Gagamitin po natin ang ating cellphone sa pag-edit ng pictures or sa pagpapaganda, pag-enhance ng ating mga photos. Ano nga ba yung Lightroom? Adobe Lightroom Mobile or for mobile and tablet is a free app that gives you a powerful yet simple solution for capturing, editing, and sharing your photos. Alam ko mahilig yung iba sa atin dito mag-Instagram, pipicturean yung pagkain, tapos ipopost. Ano ba dapat unang gawin pagkakakain? No? Dapat mag-pray muna bago picturean. Okay? So after mag-pray, picturean muna. Iba sa inyo, lalo na kapag paborito niyo yung pagkain, di maiwasan, di ba? Pinipicturean. Kaya sabi ko sa inyo, very timely yung discussion natin ngayon. Now, how can we get Lightroom for mobile? Now, let's start this by downloading the Adobe Lightroom on your mobile devices. Wala po akong iPhone. So, ang gagamitin ko lang po is yung Android phone ko. So, I have here a quick video tutorial on how we can install our Lightroom. So, if you are an Android user, go to Google Play Store, tapos hanapin lang natin or search lang natin Lightroom, then click, we can download it. Okay? So after we download that, watch po natin itong maikling video. Ang download po ay nakadepende sa bilis ng ating internet. And yung ating Lightroom, ang performance po niya ay nakadepende po sa capacity ng ating cellphone. Yan. So tapos na yung pagda-download. Pag na-download, yan yung mga preview screen niya, mga splash screen, kung ano yung magagawa natin sa Lightroom. We can make amazing photos. We can use Lightroom as a pro. Okay, stop ako dito. Okay, ba't ako nag-stop dyan? Pag po tayo nag-install ng Adobe Lightroom, kailangan natin mag-register. Okay? Saan tayo magre-register? Mismo doon sa Adobe. So, marami tayong paraan para makapag-register dyan or mag-create na account. Una, ang pinakamadali dyan ay mag-create ng Adobe account using our Facebook. Click mo lang yon, automatic, mako-connect na siya doon sa ating Facebook account. If we have a Google account, we can use our Google account para maging Adobe account din natin. So, if you have a regular Gmail account or DepEd account or DepEd Gmail account, we can use that. So if you are an Apple user, meron tayong mga Apple ID, pwede nating i-link doon. Okay po? Ayan. So Adobe Photoshop Lightroom is a free, powerful photo editor and camera app that empowers your photography, helping you capture and edit stunning image. Sinabi dito, no? Excuse me. Powerful camera app kasi it is also a third-party app or camera app na pwede rin natin panggamit ng pang-picture. Para po mas maunawaan natin at mas maintindihan pa natin yung Adobe Lightroom. So, here are the different things na ino-offer sa atin ng Lightroom. We can crop, adjust colors and tone, and apply presets to your photographs using the Lightroom on our mobile devices. Ano ba yung mga mobile devices natin? Yun yung tablet, cellphone,
If you have an iPhone, good job. Pwede nating magamit yan. Now, let's talk about the different Lightroom concepts. So dito medyo mag-actual na tayo, ha? As you can see, first of all, when we open our Lightroom, kailangan natin mag-import ng photos. Meron tayong two ways to import our photo. Direct, camera 2, please. I hope they can give us e-certificate. Mamaya po, explain ko sa inyo kung paano po tayo makakakuha ng e-certificate. Ayan. So as you can see here, nakikita nyo na yung mismong interface ng aking cellphone. Okay? Malinaw po ba? Nakikita nyo dyan sa end nyo? There are two ways on how we can import photos. As you can see, doon sa bandang baba ay merong, okay? Doon sa bandang baba, merong plus sign at merong camera. Kapag ginamit natin yung plus sign, mag-i-import tayo ng photo sa ating library. Okay? So, pinindot ko yung ating plus sign. As you can see, mag-i-import tayo ng photos doon sa ating library. Ayan. So, madami. Pwede rin naman na kung walang laman yung ating cellphone or gusto natin ng yung nakikita nating image, gagamitin natin. Yung nakikita natin ora mismo, gagamitin natin yung camera app. Okay? Click natin yung camera. As you can see, hi everyone! So when we shot this, tara, meron na tayo isang photo. Tara! Wala nga naman sa user. So unahin muna natin, mag-import muna tayo ng photo gamit yung import photos, yung may positive sign. Okay? Hindi pa ako kita. Okay. So, let's import our photos first. Kailangan familiar tayo sa laman ng ating memory card or sa ating cellphone para alam natin kung saan tayo mag-i-import. As you can see here, meron na akong folder ng Adobe Lightroom kasi I practice editing photos bago ko i-share sa inyo. And one of my hobby is photography. One of my hobby yan. So, ang favorite object ko is the sunset. Yan. Meron ako dito. So, camera. Doon ako sa download. Yan. Okay. May mga presets photo kasi ako or mga stock photo doon sa aking Google Drive. Okay. From the Google Drive, din-download ko yon. So, automatic. Nung pagka-download ko, napunta na siya doon sa download. So, ibang photos ko dito, galing sa mga kasamahan natin na teachers, nag-share sila ng photos sa akin at try natin, baka magamit natin. Okay? So, pag i-import ng photo, again, kinlik natin yung plus sign. We call that input photo. And then, hanapin natin yung folder kung nasaan yung ating mga photos na gusto natin gamitin. So, this time, I will select all. Kasi marami ditong laman eh. Kaya select all. Then i-uncheck ko na lang yung mga hindi ko isasama. Yan. Gusto ko silang masama lahat eh. So, as you can see on my photo, meron akong food, meron akong landscape, meron akong flowers, meron akong amusement park, meron akong scenery. Ayan. So, makita nyo iba't ibang photo coming from different persons kasi sila yung nag-contribute sa akin ng mga pictures. Yan. So, check muna natin para walang maligaw. Okay? So, once we're done selecting the photos, click natin yung add. Okay? Tadan! Hindi pala nakikita sa screen sharing yung yung points ng clicks ko. And then, wait natin na mag-add lahat ng photos dun sa ating library. So, check natin dito all photos. Meron tayong sabi kanina, di ba may 4? Ibig sabihin, merong nag-update pa siya. Tapos, ang update niya or yung content niya is by year or by month. So, if you're going to observe my cellphone, meron tayong 2021 April. Yan yung mga latest shots natin. Meron tayong shot ng November, October 2020. So, as you can see, my dear fellow teachers, meron dun sa right side, may 1, may 4, okay, ibig sabihin, yung folder na yun, nagko-contain pa siya ng maraming laman. Okay? Naka-expand na pala. So,
Sa ngayon, nag-update pa yung mga photos sa library natin. So, ayan, isa-isa nakita natin, 15, 16. Proceed na muna tayo dun sa susunod. After we import our photo, sabi ko nga sa inyo kanina, yung Lightroom ay magagamit din natin bilang pang photography. Okay, actual photography kasi third-party software na din siya. Now, direct, cam 1 please. For our first activity, we're going to crop, rotate, or strengthen photos. Paano natin gagawin yon? Sorry, Direk. Cam 2 ulit. Maraming salamat po sa inyo, mga webinar director. This is highly technical on my side, pero you are very, very patient na sumunod. No? Maraming salamat po. Will these photos be uploaded in the cloud by default or editing only for offline use? Sige, sabihin ko na. Kapag po tayo ay nag-avail ng premium ng Adobe products, na-upload siya sa cloud, automatic. Pero, pagka hindi tayo nag-avail noong premium, once na nagpalit tayo ng account dito sa ating Adobe Lightroom, as you can see, ang gamit ko dito is the regular Gmail. Okay? That is not my premium account. Pero may premium account din po ako. Papakita ko sa inyo on the later part of my topic. Once na nag-switch ako na account, lahat ng in-import kong photo na hindi ko na-render, na hindi ko na-export, na hindi ko na-edit, na hindi ko na-enhance, mawawala sa library. Okay? Okay? Kapag yung mga photos na yon na-edit ko, na-render ko, and then na-save the device ko, doon lang siya masisave, doon sa library or doon sa storage device ng phone natin. Again, nawawala siya sa library kapag nag-change account tayo or nag-log out po tayo. Alright? So, sa pagpapatuloy, doon tayo sa crop, rotate, or straighten photos. Pipili ako ng photo. Alam nyo, ang pinaka-paborito ko talagang litrato or object ay sunset. Sana nag-upload na yung sunset ko. Okay? Yan. Meron na. Okay. Gamitin ko yung sunset. Taran! So, yan. Tapos, para mas maging aware tayo dun sa ating Lightroom, kailangan ila-landscape natin yung ating cellphone. Okay? Para yung mga tools and yung working area natin mas malaki. By the way, kapag naka-landscape yung cellphone natin, yung mga tools natin nasa right side. Ito yung mga tools. Ayan. We have to, tawag doon, swipe. No? Kapag naka-portrait yung ating cellphone, yung ating tools nasa baba. And we have to swipe din para doon sa mga tools. Okay? Ila-landscape ko yung cellphone ko para mas malaki yung working area at on your side, kitang-kita nyo. First, paano po ba mag-crop? Familiar tayo sa cropping. Kahit po sa Microsoft Word, sa Office Suites, meron tayong cropping, cropping procedure. Same lang din po. So, select the image that you want to crop. Click po natin yung crop tool. Ano yung crop tool? This one. Ayan, nakita yung point ko. Yun, nakikita. So, click natin yung crop tool. Paano ba ginagamit ng crop? It's either meron tayong gustong part ng image na tanggalin or yung edge ng image gusto natin tanggalin kasi may problem, may taong nakasingit, doon tayo magka-crop. Okay? So, kung sa tingin natin, yung image natin ay okay na sa gusto nating kalabasan, doon natin i-stop yung cropping. There you go. Kasama ng cropping is the rotating of the image. Kung feeling natin, yung image natin medyo nakatabingi, we can rotate it. Okay? As you can see, meron tayong rotate grid sa baba. Then we can rotate that. Kasi minsan, di pala natin pansin when we take photos, no? Nakatagilid pala yung arms natin. Ayan. So, if you're satisfied on cropping, click nyo na lang yung check mark. Nasa upper right yon. Tadan! So, na-crop na natin. Kuha to doon sa tapat ng bahay namin. Every afternoon kasi maganda yung sunset doon. So, lagi ko siyang kinukunan.
Next, talking about after tayo mag-crop, mag-rotate, pag-usapan natin yung mag-edit ng photos using presets. Okay. So now, magpapalit ako ng object. Pili ako ng tao. Okay. Hanap ako ng tao. Eto. Ayan. So, ulitin ko magka-crop lang ako ng konti. May gusto akong image na tanggalin. Ayan, para mas magkaroon ng focus. Check. Ayan. Anak ko po yan, kaya may paalam yan na gagamitin ko yung picture niya. So, next po, mag-edit tayo ng photo using the presets. Yung presets, yun yung mga ready-made templates na i-apply natin sa ating photo. So, paano natin makita yung preset? Select preset. Nasaan po ba ang preset? This one. Yung may dalawang bilog. Yun yung preset. Okay? So, meron tayong natural. Meron tayong bright. Nakita nyo, nag-iiba-iba yung dating ng camera, yung photo natin. Meron tayong high contrast and detail. Di ba? Nag-iiba yung dating. Meron tayong vivid. Again, sa pagpili ng preset natin, nakadepende yan sa ating sariling paningin. Okay? Nakadepende yan sa sarili nating kagustuhan. Okay? Hindi tayo depende sa kagustuhan ng iba kasi gusto natin ganito ang gusto kong i-broadcast. Ganitong photo ang gusto kong ipakita. Ano po? Yes, sir. Preset is equals to filter. Okay? Thank you po. So ako, gusto kong gamitin yung vivid para mas alive yung ating picture. So, once na okay na tayo dun sa preset na napili natin, click natin yung check mark. If not, click natin yung undo. But for now, satisfied na ako dito, click ko yung check mark. Okay? Kung kayo naman, nagluluto kayo ngayon, picturean nyo, gamit yung Lightroom natin, yung photos nyo, and then you can do and apply the presets na. Okay. So after we apply the presets, pwede din tayo pumili ng pagpalit ng color, yung monochrome, black and white. We have the creative presets, and that's it. Next one, adjusting the light. Okay? So pag-adjust ng ilaw, ano yung tool na yon? So pag-adjust ng light, meron tayong light tool dyan, yung parang symbol ng araw. That is the light tool. So if we are not satisfied dun sa lighting ng ating pictures, we can adjust it here. Okay? So dito ma-adjust natin yung exposure. Kanina narinig ko si Sir RJ, he talked about exposure. The higher the exposure, the brighter the picture. The lower the exposure, the darker the picture. Okay? Halimbawa, ayan, sir, nagkamali ako ng pindot, nasobrahan ako sa negative exposure. O kaya, nasobrahan ako sa positive exposure. Paano ko po ito ibabalik? I-double tap lang po natin yung bilog, yung slider. So when we double tap that, then bumabalik tayo doon sa center. Okay? So, adjusting ng ating mga sliders ay nakadepende din ulit sa gusto mong kakalabasan. Kung paano ka na-satisfy sa ginagawa mo. Okay? So, dito, feeling ko overexposure siya. Bawasan ko ng konting light. Okay? Then, dagdagan natin ng highlight. Again, ang paggagalaw ng slider depende sa atin. Okay? Kung ano yung gusto nating maging kalabasan or output natin dun sa ating image. Go for iPhone 12 Pro Max. Oy, sponsor. iPhone. True Tone po. Yeah, yun din ang sabi nila. Tama po kayo dyan. Yung iPhone daw kasi true tone siya. But if you're going to ask me a brand of cellphone, PM nyo na lang po ako kasi bawal ako magsabi ng brand. Kung ano yung magandang brand ngayon na good for photography talaga. Yung walang effect agad nakasama, walang filter agad. No po? So once na satisfied na tayo sa content ng ating lights, check natin. Ayan. Dagdagan ko lang ng konting shadow. Ayan. And then, once done, ayan na. Click lang natin image. Pagtapos na tayo, wala siyang check mark. Alright? May tanong? Kung wala pa kayong tanong,
Okay lang, kung may tanong kayo, just post it. Then later on, sasagutan pa natin. No? Recall natin, kanina nag-crop na tayo. Nag-rotate tayo ng image, gumamit tayo ng mga presets, nag-adjust tayo ng light. So, kulang pa. Alright? Ano yung kulang? Alam nyo, madami ang umiiwas sa paggamit ng Lightroom kasi sabi nila very techy daw. Pero alam nyo po mga dear participants, yung Lightroom kasi, yan yung one of the professional apps na pwede nating gamitin. So, ako feeling pro ako kaya ginagamit ko Lightroom, di ba? So, sa industry, mas preferred po kasi nilang gamitin is the Adobe products kasi talagang nandoon yung mga features ng Adobe na magagamit nila lalo na sa digital arts. Dito naman yung Lightroom po ay ginawa mismo ng mga photographers for photographer. So yung Lightroom, dahil may mga grupo ng photographers na gusto nila na mas mag-enhance sila ng photos nila without using any software na intended for photography lang or for photos lang, kaya na-invento ang Lightroom. Okay? Ayan. Now let's proceed to adjust effects. So photos contain a lot of details that are worth enhancing. So paano yon? We have to tap effects down, then experiment with the clarity slider, contrast to the midtones of your photo. So doon tayo naman sa effects. Ano yung effects? Yun yung may parang square and then bilog. Okay, explain ko sa inyo later kung saan yun. So sa pag-explore ng effects, gagamitin ulit natin yung ating mga tools. Yung tools ko ay nasa kanan. Kung kayo ay naka-portrait, nasa ilalim yung tool nyo, i-slide lang natin yan. Okay? Doon po tayo sa effect. So here, we can adjust the texture, the clarity, the vignette. Vignette. Tama po ba ako ng pronunciation doon? Okay. Magdamag ko ng pinapractice, hindi ko pa rin ma-pronounce na maayos. Vignette. Yan. Hindi vignette. Dati basa ko vignette. Yung pala ay vignette. Do not have output modules for sharing only. Okay. So vignette. For example, we would like to add more clarity. Adjust lang natin. Again, nakadepende po ito sa paningin natin. Okay. So I think itong photo nitong bata na to, kailangan ko pa mag-adjust ng konti. Okay. What if gusto kong lagyan ng vignette? Last maka-French, ano? So, as you can see, yung vignette natin dito naka-zero lang. Ano ba yung vignette? 'Di ba sa mga photos natin, yung nilalagay natin sa pader, meron parang bilog, tapos maitim yung gilid. Yun 'yon. So, pagka nilagyan natin ng positive vignette, yan. Nakita nyo, nagkaroon ng white yung pinakagilid. So, medyo i-extreme ko para pansin na pansin. Yan, di ba? So, halimbawa, nagkamali ako ng pindot, double tap dun sa bilog, babalik ako sa gitna, tignan natin yung negative naman. So, pag negative vignette ay black, pag positive vignette, or going to the right yung slider natin, white. So, gusto ko may team para mas ma-enhance yung face nung bata. Correct, sir. It draws attention kasi yung focus natin nandun sa center ng vignette, no? Tama po 'yan, sir. Okay? Adjust natin yung midpoint. So, yan. Adjust natin yung konti. Yung midpoint, yun yung center ng ating vignette. Yung roundness naman is yung pagkakabilog ng ating vignette. In this moment, pag in-extreme ko, ayan yung extreme roundness. Kapag extreme negative, yan naman. Okay, nakakasunod po ba? The tunnel vision. Yes, sir. Okay, question? If we want to put some grains on our vignette, yung nagiging grainy yung tunnel vision natin, yung black or white effect doon. Ganyan. And if you want to adjust the size,
We can adjust it. But for now, satisfied na ako doon sa kanina. So, easy zero ko na lang. Sige, nag-suggest si sir. Try down natin yung dehaze. Okay. Mukhang si Sir Rolian ay into photography din. Ayan. Ako po ay hobbyist lang. So, pag nakakita ko ng object, picturean ko, edit ko sa Lightroom, and then upload ko, post ko. Parang nagkakaroon ako ng sense of fulfillment pagka may na-picturean akong isang object, tapos na-upload ko, na naipagmalaki ko yung object na nakita ko, na na-picturean ko, na-share ko. Alright. So, once we're done, wala siyang plus sign. Click lang po natin yung picture. Ayan. Satisfied na ba tayo? Ako, satisfied na ako sa nakikita ko. Yeah. Now, paano naman kung mag-undo tayo? Sabihin natin, ayaw na natin nung ginawa natin. So, madali lang po mag-undo. Okay? For undoing, if you're going to look dun sa ating image, merong arrow pointing to the left. So, kapag pinress ko yung undo, yung last action na ginawa ko dun sa aking Lightroom, dun siya mapupunta. Wow, I teach this. Congratulations, sir. Okay? Dun siya mapupunta. So, pag nag-undo tayo. Kapag nag-preview tayo, observe nyo yung picture natin. Hold and tap. Tap and hold yung ating picture. Okay? Makita mo nakalagay dyan before. Ibig sabihin, before natin enhance yung ating photo, yan yung itsura niya. Pero, nung nag-apply na tayo ng different settings, ayan na yung kinalabasan. Improving po ba? Nag-improve po ba yung picture natin? Mas naging masarap tignan yung picture po ba? Okay? Compared dun sa una, anong ginawa ko? Tap and hold dun sa picture para makita natin yung before. At bitawan na yung camera, that is the after. Diba? Progressing pa, diba? What if we want to reset the image? Okay? Pag gusto nating i-reset, doon tayo sa tool. Tapos, yung pinakadulong tool, yung pinakailalim, nandun yung reset. So, we can reset all adjustment, the adjustment, all to import to open. Okay? So, yan yung kung saan natin siya i-adjust. Kung gusto nating i-reset lahat ng adjustment, bumalik tayo sa umpisa. Sayang naman yung ginawa ni sir. Pwede ko nang i-export yun eh. Pwede ko nang i-save to device yun eh. Don't worry, meron nga tayong undo eh. Taran! Bumalik, di ba? That's the purpose of undo. Question? Learning? Okay, I hope much better. I hope lahat po kayo ay natututo dyan kahit po ano man yung ginagawa niyo sa bahay. Kita nyo, sabi ko sa inyo, bagay na bagay itong topic natin. Ano man ang ginagawa natin ngayon sa ating mga tahanan. Either nagluluto kayo, naglalaba kayo, nanonood kayo ng TV. Yes. Thank you so much, Sir Ace. Sir po ba or ma'am? Ayan. Good job. So, export tayo. There are several ways on how to export our photos. Punta muna tayo dun sa long method. Hindi muna tayo mag-shortcut. Okay? So, to export photos, do the following steps. No? Number 1, open the image that you want to export in the loop view. Ito yung loop view natin. Yung nakikita natin yung image natin. If you want to zoom in, pinch out. If you want to zoom out, pinch in. Okay? Ayan. Ito, naka-line up din to for editing. Tara, nasa library natin yan. And yung mga nag-submit sa akin ng photos eh. But for now, ito muna. Kasi ito na yung for export natin. So in the grid view, long press any photo to select it. Nakapag-select na tayo ng photo natin. Shoutout po sa SDO Bulacan, Ma'am Jafia. Welcome po. Salamat po sa panonood. So, top icon in the upper right corner. Makita natin doon sa upper right corner natin, kahit man tayo naka-landscape or naka-portrait, meron dyan yung share icon. Okay? Tap po natin yon. So, makita natin dito nakalagay share to, save to device, get a link, invite people.
or export as. Pagka pinrest natin yung save to device, tapos na po ang usapan natin. Nasa device na po yan. Pero mahalaga pong matutuhan natin yung export as kasi ire-require po tayo ng EdTech to submit yung output natin doon sa PDLMS. Later on, i-discuss ko sa inyo yung rule natin for submission ng outputs po natin. So, click po natin. Again, gusto natin export tong image natin. Click natin yung export symbol. And then, export as. Sorry, ano pala yun? Share symbol. So, in the pop-up menu that appears, tap export. So, for now, meron tayong different file types. Meron tayong JPG or JPEG, meron tayong DNG, and then the TIF. Yung JPEG, yun yung output natin. Familiar tayo dyan when we take photos, naka-JPEG na siya agad. Yung DNG, ang tawag dyan is the negative, digital negative. Okay? Yan, nag-iisip ako. Digital negative. So, yun lang yung mga file types na pwede nating, na mas aware ako, na mas familiar ako. Okay? Anong difference ni JPEG kay digital negative or kay DNG? Yung digital negative, yun yung tinatawag nating RAW. R-A-W. Okay? Na good for editing pa siya. Pag sinabi nating JPEG, final. Okay? Yun yung final output natin. Now, dimensions. If we are going to upload sa ating Instagram, sa ating email, sa ating Facebook, or sa anumang social networking services or social networking sites, okay, ang gagamitin natin na advisable is the largest available dimensions. Okay? Bakit ina-advise ko na largest available dimensions? Kasi po, when we upload this to our Facebook account, once we download it, nababago yung quality. Okay? Tawag doon, pinapaliit ni Facebook yung quality ng pictures once we download it or tinransfer natin siya, kada share, kada pasa ng mga photos na yun, nagbabago yung kanyang file, yung kanyang quality. So again, dimensions, largest available dimension, quality 100. Sasave na ba natin to? I-export na natin to? Wag muna. Para mas maging, para mas masabi natin na atin yung photo natin, usually we put watermarks. Diba? Para yung copyright sa atin. Pero hindi naman necessary na lahat ng photos na kinuha mo, lalagyan mo ng copyright or lalagyan mo ng watermark. Isipin na lang natin kung yung photo, pag nilagyan mo ng watermark, maganda ba na may watermark doon? Minsan kasi maganda yung photo kahit walang watermark. Okay? But if you are claiming for copyright, yes, lagay tayo ng watermark. Yung mga cellphones natin, lalo yung mga modern cellphones ngayon, meron siyang built-in watermark. So when you take picture, may makikita ka doon pangalan mo or whatever name na gusto mo ilagay doon. And then sa baba nun, nandun yung brand ng camera. No? Dito, iiwasan natin yon. Kaya dapat, if you're going to take photos, as i-edit natin sa Lightroom, dapat yung watermark capability ng ating camera ay naka-off. Dito lang tayo maglalagay ng watermark. So, paano yon? Click natin, include watermark. Dapat naka-blue siya and then customize. So, here, ang ilalagay kong watermark is yung pangalan ko, copyright Marco Paulo Victoriano. Saan ko siya gustong ilagay? As you can see doon sa ating preview sa kaliwa, may mga dots siya. Yun yung mga guides natin. Okay? Tapos, meron tayo nakita dyan, merong color white and color black. But for now, tandaan natin yung rule sa color, dark over white or white over dark. If yung picture natin ay maraming kulay, maliwanag, madilim or maitim, kagaya nitong sample ko dito, medyo madilim yung lower part, so dapat gamitin natin white para mas makita yung watermark. Okay? Pwede natin siyang i-italize. Okay? Pwede natin siyang naka-bold. But for now, okay na ako sa regular. If you want to change the font face, meron tayong Roboto. Meron tayong monospace. Ito yung mga available font types na nandun sa cellphone natin. Okay?
hindi ko lang po na-try kung pwede mag-import ng font and then ilalagay natin dito. Pero favorite kong font po kasi is Roboto. Now, if you want to use drop shadow, magkakaroon siya ng drop shadow sa baba. Okay. Then, if you want to adjust the size, gagalawin lang natin yung slider. So, exage naman 100. Mas malaki pa yung watermark kesa dun sa picture. Ano? So, syempre, kung maglalagay tayo ng watermark, yung tamang-tama lang. Yung hindi naman masyadong malaki, hindi masyadong maliit. Okay? So, in this case, satisfied na ako sa size 6. And then yung opacity, dyan natin makita yung clarity ng watermark natin. The lower the opacity, nagiging invisible. The higher the opacity, mas visible. So for now, I'm going to use the 100% opacity. Okay? May bumubulong sa akin. Cellphone daw niya. Okay. Now, so horizontal offset, halimbawa, nasaan ba yung watermark natin? Nasa kaliwa, di ba? Kung gusto natin siyang galawin, mapupunta siya sa right side. Gusto natin magitna, pupunta siya sa center. So horizontal, left, right. Yun namang vertical offset, top, bottom. Okay? What if gusto kong lagay yung watermark ko sa right side? Sabi ko nga kanina, rule ng kulay, white over dark, dark over light. In this case, yung watermark ko nakapatong sa white, so dapat palitan ko ng kulay, gawin nating black para mabasa. Ano po? Satisfied na ba ako dun sa location ng watermark ko? Okay na sa akin yan. Ulitin ko, ang paglalagay ng watermark, kung susundin nyo lang yung personal preferences nyo, okay na yan. Diba? What if, sir, gusto ko naman logo o kaya graphic yung watermark ko? Pwede ba? Yes, pwede din. But this time kasi wala akong available na logo or graphic ng watermark. So, hindi ko siya malalagyan. Alright? So, doon na lang muna tayo sa text. Yan. May tanong po? Learning po ba? Exactly, sir. It's a subjective choice. But if you're going to look on different Facebook pages, halimbawa, tumingin ka ng mga sports pages, usually, may watermark yon kung ano yung company nila. Okay? Kasi kiniklaim nila yung copyright po doon para alam natin kung sino yung source. So for now, yan, satisfied na ako. So since satisfied na ako, click lang natin yung arrow pointing to the left. Tadaan! Ready na ba ako mag-export? Tignan ko lang itong more options. Hindi natin gagalawin yan. If we are ready to export, click natin yung check mark. Okay? Then exporting 0/1 photos. Then 1 photo exported successfully. Then click OK. If we want to edit more photos, swipe lang tayo ulit, edit natin. Okay. May link po ba kayo? Ano po, Ma'am Katrina? May link po tayo nung software natin. Dinownload lang po natin to sa Google Play Store. Okay? Questions po? I'm willing to answer questions po. So, hanapin natin yung output natin. Lalabas ako sa cellphone ko. Daran. Hindi pa po tayo tapos, ha? Meron pa po tayo. Okay. Hanapin natin yung pinaka-output. Daran. Ipo-portrait ko siya. Punta ako sa photos. And then, punta ako sa albums. Ayan. Punta ako sa others. Yung location ng images natin, nakadepende po sa brand ng cellphone natin. Kaya kailangan familiar tayo sa contents at folder location ng ating cellphone. So dito, automatic nagkaroon siya ng folder ng Lightroom. Taran. Ayan. Ito yung mga pictures na nalagyan ko na or na-enhance ko na na-export ko na. Ayan. Salamat sa mga nag-share ng photo. Kay Ma'am and Sir. Yan. Yung baby nila. Yan.
Actually, yung mga cellphone natin, may mga built-in yan na na editing software na. Okay? Hindi tayo nililimit kasi meron na nga tinatawag na AI technology yung mga cellphone natin. Pero if you want to practice more, to learn more, hindi naman po masama na pag-aralan natin yung Adobe Lightroom. So, hindi pa tayo tapos. Kanina nasabi ni Sir Marco yung save to device. Okay? Landscape ulit. Ayan. Kanina nasabi ko yung save to device, no? Na-rotate ko pala siya. Close ko na. Ayan. Alam niyo, pinaka-favorite ko talagang kunan sunset. Okay. So, pakita ko lang yung save to device. Halimbawa, naglagay na tayo, nag-edit na tayo ng gusto nating pagkaka-edit niya. Okay. As you can see, nagkamali ako dun sa paglalagay ko ng curves. I-click lang natin yung mga bilog para ma-reset po siya. Medyo sensitive masyado yung screen ko ngayon. Alright. Ayan. Then, click done. Halimbawa, nag-edit tayo. Gusto natin mabilis ang saving. Click lang natin yung share to. Yung share button, then save to device. Automatic nag-export na siya. Okay, gagawin lang natin yung save to device kapag na-set up na natin yung export settings natin. Maliwanag po. Para sa mga susunod na photos na ating i-export, click lang save to device, save to device. At kung naglagay tayo ng watermark, lahat ng photos na inedit natin using Lightroom, nagkakaroon na po ng watermark. At kung saan din po, is there a direct share function to FB? Tingnan natin. Meron naman po. Ito kasi feeling ko nakadepende lang sa cellphone. Okay. Meron naman po sa akin direct share function, chat, newsfeed, story. Okay. Lahat kasi noong share ko, ganito yung itsura niya. Yes, I am using, yun na nga po, yung magalang na cellphone. Yung magalang na cellphone or brand, mayroong gantong settings ng sharing po niya. So, depende po sa cellphone natin. Ayan. Okay. May tanong? Alam niyo mahaba pa ang oras ko. So, di-discuss ko muna yung reminders lang bago maubos yung oras natin. If you want to have your certificates, kailangan magpasa po tayo ng output. Okay? Ano po yung output natin? Kailangan po natin ng dalawang output. Excuse me. Isa po yung raw. Yung raw, yung unedited version. Yung pangalawa po is the edited version. Tandaan po natin na kailangan natin ng file type naka-JPEG na. Compressed na. Hindi po siya naka-raw. Tapos, ang dimensions po natin, gagamitin natin sa exporting natin is custom 400 pixels. Correct, sir. Tama po kayo dyan. Hindi na siya gagalawin ni FB. Okay, yun nga lang, pag na-upload mo siya sa FB, pag din-download mo siya, nagbabago na yung quality. Ulitin po natin, ipapasa natin sa PDLMS for teachers, 2 pictures, isang raw file, isang edited file. Yung edited file, kailangan po niya, ang output niya or extension niya is .jpeg. Tapos, ang dimension po, i-custom natin. Kanina sabi ko, the highest possible dimension, but for now, custom tayo 400 pixels. And then, yung quality niya, sagad po natin 100 pa din. Okay? And then, please don't forget to include the watermark para alam namin na sa inyo galing. Kapag sinunod natin itong reminder po na to, ganito ang output natin. Pakita ko po sa inyo ha. Ganito magiging output natin. Teka, hindi ko makita. Ano ba yan? Sisa nagjo-joke. Hindi makita yung output niya.
Nawala yung output ko, patawarin niyo ako. Okay. Meron kasi ako inedit yung simbahan ng Braswain. I don't know ba't di ko siya makita ngayon. Okay. Kwento ko na lang ano nangyari dun sa output ko. No? Nangyari dun sa output ko, lumiit yung kanyang quality, naging pixelated siya if we're going to use 400 pixels. Remember lang po, dear teachers, sa magpapasa po ng mga pictures, kailangan po natin sundin yung ganitong file para hindi po bumigat yung ating PDLMS website. Gagamitin lang po natin tong custom setting po natin sa pagpapasa ng output. Pero, kung gusto niyo pong i-upload sa inyong mga Facebook account, Instagram account, or any social media account, gamitin natin the highest possible dimension, the highest possible quality. Option nyo na po kung may watermark o wala. Now, for those who are asking, Sir, nakita namin yung ilalim nung ano mo, yung ilalim nung ating tools ay merong mga star. Ano po ibig sabihin nun? Okay. Yung mga star na yon, it is a premium feature na kailangan bilhin natin si Lightroom para ma-activate natin yung mga stars na yon. So we cannot use those features kapag hindi tayo naka-premium. Ano yon? Yung selective, yung healing, okay? At yung geometry. Alam nyo, dito sa Pilipinas, pinakakalaban ng mga photographer, pagka nag-shoot sila ng landscape, alam nyo kung ano? Okay, alam niyo kung ano yung pinakalaban ng mga photographer pag nagsushoot sila ng mga landscape, especially pagka may mga kasal, tapos yung simbahan, yung frontage ng simbahan, maraming nakasabit or banderitas, ang pinakalaban ng mga photographer, alam niyo po, ay yung mga kable ng Meralco. Sorry po Meralco, hindi ko naman po sinasabi ano. Yung kable po ng Meralco, di ba? Usually pag pinicture mo, ay, sayang ang ganda ng picture kaso may linya. Pakita ko sa inyo yung feature ng Lightroom pagka naka-premium. So, gamitin ko yung premium account ko. Ayan, nakikita po natin. Nakadepende po sa bilis ng internet at ng aking cellphone kung paano siya magko-connect sa internet. So, this one, ayan. Thank you po, Direk. Ayan, yung guide natin sa pagkuha ng certificates natin. Nakapost na po. So, nagla-login po sa ating account. Gamitin natin yung isa dun sa mga premium feature. Okay? So, habang naghihintay tayo dun sa ating account, medyo nag-lag yung cellphone ko kasi nag-abang siya kanina ng matagal. Ayan. Ayan na. Bigyan mo ako bago magpananghalian ang mga participants natin. Alam ko gutom na. Ayan. Kanina may nagtanong, no? Ang tanong sa akin or tanong sa atin ay, Sir, pag po ba free account, nalalagay siya dun sa Adobe Cloud. Ang may Adobe Cloud lang po ay yung premium account. Kaya sabi ko kanina sa inyo, kapag po kayo nag-log out, nawawala yung mga stock photos na sinave ninyo. Okay? So ito, kanina gumamit ako ng free account, hindi nawala yung mga stock photos ko. Yan. Di ba sabi ko kanina, ang problema natin or mga photographers dito sa Pilipinas, direct, come to po ay yung kawad ng kuryente. Okay? Sabi ko nga po sa inyo, mahilig ako mag-shot ng sunset. Kaso doon sa location po ng pinagkukuhanan ko ng sunset, lagi kong nakukuhanan yung kawad ng kuryente. Sorry po, Meralco, huwag niyo po puputulan ng kuryente. Ayan, di ba? Ang ganda-ganda nung shot, pero nakuhanan ko yung linya Paano natin tatanggalin yan? Gagamitin natin yung healing brush. Okay? Napakasarap nitong gamitin. So, paano siya gagamitin yung healing brush? Medyo magzo-zoom in lang po ako. Hindi yan. And then, once activated yung healing brush, using our finger, so swipe lang po natin yung kawad ng kuryente. Okay? Ayaw mag-draw. Ayaw mag-draw. Ulitin ko.
Ulitin natin. Undo. Ulitin natin. Ayan. Ginawa ko na yung phone ko. Ayaw niyang gumuhit. Ayan. Napansin niyo, nagkaroon ng red line. Tapos, automatic, si Lightroom nagmamatch siya doon sa pinaka-posibleng area. Pero pwede naman natin yung i-move kung saan natin gusto mag-match. Then, press natin yung check mark. Dadan! Ayan, no? So, nawala na yung ibang linya. Try pa natin yung iba. Hindi nga lang siya masyadong perfect, pero kapag inayos natin to or naging perfectionist tayo, is makokorek naman natin yan. Ay, nasama yung ano. So, somehow nawawala yung linya ng kuryente. Nangangatog na yung kamay ko eh. Ayan. Adjust. Ayan. So, check. So, napansin nyo, kahit pa paano nawala yung linya ng kuryente. Alright? So, yun yung aking watermark. Ano na lang ulit natin. Save to device na lang ulit natin para ma-save natin. I am so happy and blessed to share with you my knowledge. Kahit basic na. And I hope after this session, direct, kama na tayo. After this session, ma-apply nyo na. Okay, yung mga nakapagluto na, picturean natin. Tapos, later, upload natin sa ating mga social media accounts. Always remember, dear teachers, quality education will be achieved when one is eager to learn and is innovative. Once again, I am Teacher Pao. I hope you have a wonderful weekend. Always pray, keep safe, and sana after this pandemic, pa-apply natin mga natutunan natin in terms of technology. I'm saying goodbye now. Have a great night. Have a great time. Okay, wow. Thank you so much po, Sir Marco. A million sincere thanks to you for the sea of wisdom, of knowledge, and showered us with you. Thank you so much, sir, for the sea of wisdom and knowledge you showered us with during your amazing lecture. Indeed, Lightroom is one of the best tools to manage and process thousands of photos that live on your devices. So, ulitin ko lang po yung pinaka-output po natin. So, sabi nga po ni Sir Marco, so magkakaroon po tayo ng dalawang output. Yung una po, yun yung raw na photography na gagawin niyo po using your smartphones. Yun po yung tinapik po ni na Sir RJ. Then, para ma-enhance po ito, i-apply naman po natin yung natutunan po natin kay Sir Marco using the Adobe Lightroom. Yan po. So, direct pag-post po yung ating, may mga nagtatanong po saan po ipopost or isasubmit yung kanilang output. Direct. Okay, para po sa mga nagtatanong kung paano po i-upload yung kanilang mga output for today's webinar, pumunta lang po tayo sa PDLMS ng ating session na ito. So, punta po kayo sa www.training.deped.gov.ph. So, meron po kayong makikita doon na site. Hanapin nyo lang po si ICTS Educational Technology Unit. Under po nun, meron kayong makikita mga courses. So, hanapin nyo po si Adobe Courses. So, makikita nyo po doon si Introduction to Adobe Mobile Apps. So, dalawa po yung ating magiging output ha. Isa pong raw, yun po yung wala pa pong mga presets or filters. Kumbaga, galing lang po siya sa ating mga gamit ang ating smartphones. While the other one po, edited naman po siya using the Adobe Lightroom. And of course, ilagyan po natin siya ng before and after para makita po natin yung difference kapag hindi siya na-edit at kapag na-edit po siya using Adobe Lightroom. And aside po dun sa mga pictures na po yun, pwede po tayong mag-send din po ng isang picture, ng isang selfie habang kayo ay nakikinig po sa ating webinar session. So, dalawa po ang inyong ipapasa. So, hindi po, dahil series po ito,
makukuha niyo po yung inyong certificate of completion and recognition at the end of this month. So, meron pa po tayong 2 Saturdays para maka-join sa ating webinar session. At the end of that webinar session, meron po kayong matatanggap na Certificate of Recognition and Certificate of Completion. Ayan. So, let us now recognize po our speaker's effort by providing the simple token of appreciation. So, Sir Direk, propose po yung ating mga certificates together with our facilitators. Ayan. Direk, hello po. Okay. So, let me read po the citation. Medyo malabo po ang aking mata. Wait lang po. Okay. So, Certificate of Appreciation is presented to Mr. Rainer G. De Jesus for sharing his valuable knowledge as guest speaker during the Introduction to Adobe Mobile Application webinar conducted by the ICT Educational Technology Unit on April 17, 2021. Given this 17th day of April 2021 at DepEd Central Office, Meralco Avenue, Pasig City, Philippines. Congratulations po, Sir Rainier De Jesus. Of course, we also have Certificate of Appreciation to Mr. RJ Telia. Ayan. And last but not the least, we also have Certificate of Appreciation for Sir Marco Paulo and Victoriano. A round of applause po for our guest speakers. Ayan po. Okay. So on behalf of DepEd EdTech Unit, again, thank you po to all our speakers and dear participants. And that concludes today's webinar. We hope that you have learned a lot from the topics discussed to us by our speakers. See you all next Saturday po for another fruitful and meaningful talk hatid po ng ICTS DepEd EdTech Unit. Para sa bata, para sa bayan, sulong edukalidad. Thank you po and God bless!